susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang Yan, magandang umaga po sa bawat isa. Muli, tayo po ay tumayo sa presensya ng ating Panginoon at tayo po ay magsisimulang umawit sa ating Panginoon. At simulan po natin ang ating araw na punong-puno po ng pasasalamat, pagpupuri po sa ating Diyos. Dahil tunay nga, bawat araw ay bago. Bawat araw may bagong ginagawa ang Diyos sa ating mga buhay. Amen? Kaya po tayo po ay aawit, magpapasalamat sa ating Panginoon. I've come before you today, and there's just one thing that I want to say. So thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Sing thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, come on, we will bless His name. Sing thank you, Lord. I just wanna thank you. Sing, I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. We will sing thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Sing thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, we'll bless your name. Oh, we will sing thank you, Lord. I just wanna thank you. Sing, I just wanna thank you, Lord. Thank you. I just wanna thank you, Lord. Sing with thank you, Jesus. Thank you, Lord. I just wanna thank you. Oh, give Him thanks, give Him glory. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord.
outstretched arms, we will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you. Oh, we thank you for everything you've done. Thank you, we thank you. I just wanna Thank you. I just wanna thank you. Thank you, Lord. I just wanna thank you. Oh, for the last time, sing thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you, we thank you, we thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, oh God, hallelujah Lord God, thank you Lord sa umagang ito. Salamat po Ama sa panibagong umaga, panibagong buhay na yung binibigay sa amin, na yung pinagkakalob sa amin. Salamat Lord God sapagkat meron kaming kalakasan na yung binibigay sa umagang ito upang ikay aming mapapurihan at mapasalamatan sa mga oras na ito, Panginoon. Lord God, patawarin mo rin po kami. Forgive us for all our iniquities, Panginoon. Give us a pure heart, Panginoon, upang kami maging karapat-dapat sa iyong harapan, Panginoon. Make us a Jesus likeness, O God. Thank you, Lord God, sa umagang ito. Tunay ngang dakila kang Diyos. Ikaw ang Diyos noon, ngayon at pagpakailanman, Panginoon, aming pinananampalatayanan, Panginoon. Salamat, Lord God, na muli sa umagang ito, Panginoon, na hindi kami alis sa umagang ito, na hindi namin matatanggap ang portion na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Lord God, pagpalain mo ang bawat isa na nakakapakinig ng aming live stream na ito, Panginoon. Salamat, Lord God. Tunay ngang palain mo ang bawat isa. Ganon din po ang mga narito, Panginoon, na nagnanais na kay mapapurihat at maparangalan sa mga oras na ito, Panginoon. Thank you, Lord God. Tunay ngang, Lord God, salamat sa mga oras na ito sapagkat hindi mo hinahayaan, O God, na lilibas ang umagang ito na hindi ka namin mauna at maparangalan. Thank you, Lord God. Tunay ngang buhay kang Diyos, Panginoon, na kumikilos sa aming buhay, Panginoon. Iparanas mo ang iyong tunay na kapangyarihan sa bawat isa, Panginoon, sa iyong mga lingkod na nagnanais, Panginoon, na marating ang iyong kaluwalhatian. Thank you, Lord God. Tunay ngang pagpalain mo ang bawat isa. Pagpalain mo ang aming nakapaghatid ng iyong magandang balita sa mga oras na ito, Panginoon. Pagpalain mo ang kanyang pamilya, Panginoon. Gawin mo siyang mouthpiece sa iyong mga salita, Panginoon. Itago mo siya sa likuran ng iyong krus, Panginoon. At, Lord God, ang yung kaluwalhatian lamang siyang may pahayag sa mga oras na ito, Panginoon. Lord God, tulad ng sinabi, O God, narito kami to lift up your name, Panginoon, and to preach your gospel to the kingdom and to the nation, Panginoon, that proclaiming that you are the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by you, Panginoon. Salamat, Lord God, sa mga oras na ito. We honor you, we glorify you. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Patuloy po tayong aawit sa ating Panginoon and we continue to declare that we are victorious. Amen? Sino po naniniwala na tayo po ay matagumpay na? Parang di po tayo naniniwala. Sino po naniniwala na tayo ay pinagtagumpay na ng ating Panginoon? Amen? Kaya po patuloy natin idideklara that we have the victory through Christ our Lord. Amen? Amen. Tayo sasamba. Muli tayo aawit, sasayaw, magpupuri sa ating Panginoon. Clap our hands para po sa ating Diyos. We are victors, we are conquerors, we have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors, we are victors, we are conquerors, we have triumphed through the blood of Jesus
the blood of Jesus Christ, we have overcome. We have overcome. Say, we are victors. We are victors. We reign forever. Victors. We are victors. We reign. We are victors. We are victors in Christ. We have triumphed through the blood. We have triumphed through the blood. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Yes, Lord. Thank you for the victory. We have triumphed through the blood of our Jesus Christ. Amen. We have a weapon of warfare, the praises of God in our mouths. Sing, we have a sword. We have a sword of the Spirit, the word of truth, the word of God. For no weapon formed against us will prosper. Oh yes, Lord, for the battle is the Lord's, will not fail. We will go forth and praise the name of Jesus. Execute His vengeance on the powers of the air. Come on, let's clap our hands. As we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the host of hell will flee. As we lift our hands, as we lift our hands, His banner will be raised with a shout of victory. His name will be praised. We do not fight. We do not fight with any weapon. With the weapons of the Lord. We are the church. We are the church, the mighty army. A people of praise, a people of war. Oh, sing. For no weapon formed against us will prosper. Oh, yes, Lord. And He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus and execute His vengeance on the powers of the air. As we clap our hands, as we clap our hands, we will strike the enemy. As we dance with joy, the host of hell will flee. As we lift our hands, as we lift our hands, His banner will be raised with a shout of victory. His name will be praised. Once again, church, come on, we will sing. We do not fight. We do not fight with earthly weapons. Oh, but with the weapons of the Lord. With the weapons of the Lord. Sing, we are the church. We are the church, the mighty army. People of praise. A people of praise, a people of war. No weapon. For no weapon formed against us will prosper. Oh, we will declare. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus. Oh, we will sing. Execute His vengeance on the Powers of the air, clap your hands as we clap. our hands. We will strike the enemy
have won the victory for everyone, oh God. So here we are, Jesus. We will praise your name. We will lift your name, oh God. Oh, yes, Jesus. Cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see his wounds, his hands, his feet, my Savior on that cursed tree. His body bound and drenched in tears, they laid him down in Joseph's tomb, the entrance sealed by heavy stone. Messiah still and all alone. Oh,
trample death. Where is your sting? The angels run for Christ the King. All the angels, all your people will praise your Oh, name. praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name Forevermore, for endless days, we will sing your praise. Oh Lord, our God. Praise your name, Lord. Oh, praise the name Of the Lord our God. Oh, praise His name forever. Oh, we will sing your praise. For endless days, we will sing your praise. Oh Lord, our God. Hallelujah. You have won the victory. Oh, sing hallelujah. Hallelujah. You have won it all for death cannot hold you. Death cannot hold you down. You are the risen King. You are the risen King. Seated in majesty. So you are the risen King. Come on, church, we will sing hallelujah. Hallelujah. Come on, open up your hearts. You have And declare you have won the victory, O Lord. Say, hallelujah. You have won it all for death could not hold you. Death could not hold you down. You are the risen King. Seated in majesty. You are the risen King. Come on, church, lift up your voice and sing hallelujah. Sing. You have won the victory. Come on, open your mouth. Worship the Lord with all of your hearts. And declare that Jesus has won the victory. Yes, Lord. Death cannot hold you down. Oh, you are the risen King. You are lift up your hearts and sing. Seated in majesty. You are the risen King. Once again, lift up your voice and sing hallelujah. And hallelujah. Oh, yes. You have won the victory. You have won every victory, oh Lord. And Hallelujah. You have won it all. Death could not hold you. Death
You are the risen King. Come on, worship the name of Jesus. Declare the victory. Oh Lord, you are the risen King. You deserve all the praises. Oh, praise the name. Oh, praise the name of the Lord. He is glorious. Come on, magnify the name of Jesus. Lift his name. He is worthy of all the highest praise, all the highest worship of his people. Oh, yes, Lord. It comes from our hearts, Jesus. Lord, every worship, every praise, receive all the highest praise, oh God. Thank you, Lord. Thank you for the victory. Glory, glory, glory. Thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Oh, yes, Jesus. We sing hallelujah to you alone, oh God. We thank you for the victory. Thank you for everything that you have done in our lives, Lord. Wala kang katulad, Panginoon. Ikaw lang ang Diyos na aming pupurihin, Panginoon. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Lord, we thank you for your Holy Spirit. Thank you for your Holy Spirit, Lord. Lord, na patuloy na yumayakap sa amin sa umagang ito, O Diyos. Lord, sa aming mga papuri, sa aming mga pagsamba, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na Ikaw ay nananahan sa aming mga papuri, O Diyos. Lord, we thank you for the victory. We thank you for the healing. The victory over this pandemic, Lord. Thank you, Jesus. Alam namin, Panginoon, you are doing something. May ginagawa ka, Panginoon. Oh, continue to soak in the presence of God. Soak in the presence of God. Soak in the presence of God. Let His Holy Spirit move. Let His Holy Spirit come. Fill this. Let it overflow, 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 Holy Spirit. Thank you, Jesus. We trust in you. We believe in you, Lord. Oh, come on, sing a new song for the Lord. Sing a new song that comes from your heart. It's not about the song. It's not about our talents. It's all about the Lord. Come on, open your hearts. Buksan mong puso sa umaga pong ito. Sabihin mo kung ano ang Diyos sa iyong buhay. He is listening to you face to face this morning. Oh, Jesus, you are my Savior, my Redeemer, oh Lord. We lift our hearts to you. We lift our praises to you. Our worship to you, Jesus. 'Cause you alone are worthy. You alone are worthy, Lord. All the glory, all the praises, Lord. Hallelujah. You have won the victory.
victory. Oh, yes, we will sing hallelujah. Hallelujah. You have won. It all for me. Death could not hold you down. You are the reason, King. You are the reason, King. Seated in majesty. Seated in majesty. Come on, sing a love song to our Lord. You are the reason, King. Once again, sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. You have won the victory. Oh, hallelujah. Hallelujah. You have won it all for me. Death could not hold you. Death cannot hold you down. You are the reason, King. You are the reason, King. Seated in majesty. You are the reason, King. You are the reason, King. Hallelujah, hallelujah. Patuloy kami nagpapasalamat, Panginoon, sa iyong presensya na muli na kumikilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, patuloy naming dinideklara your victory over our lives, over our family, over our church, over our nation, over this world, Lord God. Lord, we know na ang iyong kamay, Panginoon, ay patuloy na kumikilos sa aming mga buhay sa mundong ito, Panginoon. We thank you, Jesus, for everything that you have done. And for your Holy Spirit na patuloy naming nararanasan, Panginoon. Lord God, sa umagang ito, as we listen to your word, sa pakikinig namin, Panginoon, ng iyong salita, Lord, let your Holy Spirit to give us knowledge and wisdom na maintindihan namin, Panginoon, ang nais mo iparating sa bawat isa sa amin, Lord God. Ang aming mga puso ay bukas. Aming mga isipan, Panginoon, ay bukas. Lord, we want to hear you. We want to know you more. We thank you, Jesus. Lord, receive the highest praise of your people. Receive the highest worship of your people. For you deserve all of this, Lord God. We glorify you. We worship you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise. Amen. Good morning po sa bawat isa. Napil niyo po ba yung presence ni Lord? Napansin niyo po ba, kapag pumupunta ka ng church, kinakamusta mo yung katay mo? Sabi mo, kamusta ka, brother?
Kumusta ka, kapatid? Di ba? Minsan kasi pag pumupunta tayo ng church, parang sarili mo na lang yung iniintindi mo eh. Alam niyo po ba, kaya ka nasa church ngayon is celebration. Anong inawit natin kanina? Pinagtagumpayan na ng Diyos. Natin na intimacy. Ang tanong po ito, ibig sabihin, pagkatapos na ng intimacy, itong pinag-aaralan natin January, tapos na yung relasyon mo sa Diyos. Diba? Ang tanong po ito, meron po bang nadagdag, diba? Sa dami-dami ng ating napag-aralan patungkol sa intimacy, may nadagdag bang oras talaga sa Panginoon na inilagak mo? Kaya nga po sa ating inawit kanina, ang dikitan natin, yung Diyos na nagtagumpay. Amen? Dahil kapag dumikit ka sa Diyos na nagtagumpay, sigurado panalo ka din. Amen? Kailangan ang dikitan natin palagi sa ating buhay, yung Diyos na kayang magpagaling, diba? Yung Diyos na kayang mag-ayos ng problema, yung Diyos na kung saan kaya niya lutasin lahat ng mga pagsubok sa ating buhay. Amen? Kaya nga po sa umagang ito, sabi mo sa katabi mo, mapalad ka ngayon. Amen. Sabi po sa Bible, mapalad ang mga taong nakikinig ng salita ng Diyos at yung tumutugon po nito. Amen? So tayo po pumikit muna at manalangin. Hingin po natin sa Panginoon ang kanyang gabay. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Lord, pagpalain mo ang iyong salita. Buksan mo po ang puso't isipan ng aking mga kapatid na nakikinig. Tunay nga, Banal na Espiritu, ikaw po ang magkumbik sa kanila. At tunay nga, ang iyong salita ay maging buhay sa kanilang buhay. Lord, salamat. Pinupuri ka namin at inaangkin namin ang katagumpayan sa umagang ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So tapos na po yung January. Ito na po yata yung huli araw. Di ba? Ang tanong, matatapos na rin ba yung relasyon mo sa Diyos? Hindi. Di ba? Ngayong January, tinuruan tayo ng Diyos kung paano maging malapit sa Kanya. Bakit? Kasi maraming problema. Maraming challenges. Hindi na tatapos ang problema habang ikay na bubuhay. Di ba? At habang may buhay, may kasabihan, may pag-asa. Saan makikita ang pag-asa? Sa Diyos. Wala kay brother, wala kay sister, wala kay bishop, wala kay pastor, wala kay evangelist, wala kay teacher, kundi nasa Diyos ang tunay na pag-asa ng tao. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, ang sarap dalhin ng presensya ng Panginoon pag malapit ka sa Kanya. Tama? Kasi po yun yung itinuturo sa atin ng Diyos na maging malapit tayo sa ating Panginoon. Amen? Nandiyan pa po ba kayo? Amen. So, buksan po natin. Ang title po ng ating pag-aaralan ngayon, bakit gusto ng Diyos na maging malapit tayo sa Kanya? Ayan. Bakit kaya gusto ng Diyos maging malapit tayo sa Kanya? Kaya nga po si Jesus Christ bumaba sa lupa, una na siyang naglapit sa tao. Diba? Nung bumaba si Kristo sa lupa, para magkaroon ng relasyon ang tao sa Diyos. Kasi sinira ng kaaway nung unang panahon sa Genesis, inilayo ang tao sa Diyos. Dahil sa pagkakasala. At ang nakakapagpalayo sa Diyos, sa tao, ano? Pagkakasala. Kaya nga sa panahon ito ngayon, mga gulang, mga kapatid, maraming gulo ang mundo. May COVID, may Omicron, may Delta variant, ang daming lumalabas. Diba? Kaya nga, mas gusto ng Diyos na mapalapit tayo sa Kanya. Bakit? Para anumang mangyari sa mundo, kapatid, payapa ka. Anumang makita mo, anumang lindol, anumang baha, anumang pandemya, kasi nasa Bible yan Ang gusto lang ng Diyos, maging malapit tayo sa Kanya para mapil mo ang Kanyang pagkakalinga. Para mapil natin ang kapangyarihan ng Diyos. Para mapil natin ang kapayapaan habang tayo nasa mundo. Amen? Buksan po natin ang ating Bible sa Awit 91 verse 1 to 11. Ang sabi po dito, siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan. Amen. Verse 2, ang makakapagsabi kay Yahweh, muugkat kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtitiwalaan. Amen. Sa pangalib ng bitag, ikay kanyang ililigtas. At kahit anumang matinding salot, ay di ka magdaranas. Ano po bang nangyayari sa mundo ngayon? May salot. COVID. Ano sabi dito? Kapag nasa presensya ka ng Panginoon, anumang makita mong salot, anumang marinig mong COVID, Delta variant, hindi kang matatakot. Bakit? Nasa presensya ka ng Panginoon. Amen? Kahit bakit maraming tao natatakot? Konting lagnat, punta na sa doktor. Bakit maraming taong natatakot? Kasi hindi sila malapit sa Diyos.
Amen? Malayo sila sa Diyos, kaya sila natatakot. Nasa pattern sila ng mundo. Ang sabi sa Bible do not pattern to this world. Ang kanilang kaisipan, nakapattern sa ulman ng mundo. Sabi ng Diyos wag kang umayon dyan sa takbo ng mundo. Anong ating pag-ayunan? Ay ang pagkupkop ng makapangyarihan at tatas-tasang Diyos. Tuloy po natin. Sa panganib at bitag, ikay kanyang ililigtas po tayo ng Diyos. Kung makaharap ka man naman problema at pagsubok, nandyan ang Diyos na ililigtas ka. Ang tanong, paglabas mo dito, tinatawag mo ba ang Diyos? Sabi sa Bible, prayer without ceasing Di ba? Sa 1 Thessalonica 5:17, di ba? O pag sa church ka lang, lagi mo tinatawag si Lord. Pagdating na sa labas, di mo na tinatawag. Mas lalo na, ang dami mo ng pandinig sa mundo. Uy, balita na naman COVID na naman. May bago na naman daw dadabas. Ang daming bago. Di ba? Pero sabi sa Bible, the love of God is new every morning. Kung paano may bago, ang pag-ibig naman Diyos ay palaging bago sa atin. Amen? Nararamdaman mo ba? Sabi mo sa katabi mo, nararamdaman mo ba? Dapat. Kasi kung di mo nararamdaman, malayo ka sa Diyos. Amen? Pag takot pa po ang nararamdaman mo, ibig sabihin, malayo ka sa Diyos. Amen? Dahil ang Diyos, binigyan tayo hindi ng espiritu ng takot. Tama? Kundi espiritu ng kagalakasan ng loob. Para pwede nating basagin lahat ng gawa ng kaaway sa pangalan ni Jesus. Amen? Nagagamit niyo po ba ang pangalan ni Kristo kapag dumadanas ka ng maraming pagsubok? Kapag may challenges, pag may sakit? Ako nga ganun Pag may sakit, in Jesus' name, lumayas ka. Yun po ang ginagawa ko. Diba? Bakit? Makapangyarihan po ang Panginoong Jesucristo Yung ating inaawit kanina. Diba? Napagtagumpayan niya ng lahat. Tuloy po natin. Lulukuban ka niya sa ilalim ng kanyang mapalad na pakpak. Amen. At sa kalinga niya ay palagi kang nakakatiyak. Sa kalinga ng Diyos, palagi kang tiyak dyan. Sa mundo kasi, minsan ang tao, nagsasawa yung kanyang pagtulong. Tama? 2, 3, matulungan ka niyan. Pang-4, ayaw na niyan. Amen? Pang-4, may masasabi na yan, ikaw na naman. Pero sa Diyos, palagi kang humingi ng tulong, palaging bukas ang palad at tenga at mata ng Diyos. Handa siyang makinig sa atin. Amen? Ganun po ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Nung ikay nasa bahay, nasabi mo ba sa sarili mo, pupunta akong church kasi gusto ko ma-experience ang pag-ibig ng Diyos. Nasabi mo ba yun? Hindi. Dapat sa bahay pa lang, hinahangad mo na ang pagkupkup ng Diyos. Amen? Sa bahay pa lang, may excitement ka na nagaganap sa puso mo para katagpuin ka ng Diyos. Dahil hindi ka po kakatagpuin ng Diyos, kapatid, pag wala kang excitement na nagaganap sa buhay mo, sa puso mo, na gusto mong makaniig ang Diyos, gusto mong ma-experience ang Diyos, gusto mong ma-experience ang kanyang pag-ibig. Amen? Kaya nga po ang sabi dito, iingatan niya at pagsasangalang pagkat siya ay matapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay. Maging sa gawaing biglang paglusob ng mga kaaway. Ni sa ano pa mang darating na salot, pagkagat ng dilim, sa pagpuksay wala kang takot sa araw man dumating. Amen? Ni sa ano mang darating na salot, alam niyo po ba, marami pang darating, kapatid. Di ba? Hindi natin alam ang bukas. Sino nakakaalam ng bukas? Hindi po natin alam ang bukas. Meron niya akong kasama sa trabaho, namatay, ang lakas-lakas pa Hindi po natin alam ang bukas. Diba? Natulog lang po yun, patay na. Di ba? Kaya nga sabi dito, ni ano pa man darating na salot, pagkagat ng dilim, sa pagpuksay wala kang takot. Diba? Pagkapiling mo ang Diyos, hindi ka matatakot. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang matakot. Dahil dito sa mundo, kapatid, maniwala ka, ang kaaway nandito Anong ginagawa niya? Tinatakot niya ikaw. Tinatakot niya tayo. Pilit niyang binabagsak yung ating pananampalataya. Pilit niya tayong inilalayo sa Diyos. At ang Diyos gusto naman tayong ilapit sa Kanya. Amen? At ang kaaway, ganun ang kanyang gagawin. Ilalayo ka ng ilalayo, ng ilalayo. Ang Diyos naman, di ba? Lalapit sa'yo ng lalapit. Kung gusto mong lumapit sa Kanya. Amen? Kaya nga po tuloy natin. 7. Kahit na bawal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay, maging 10,000, di ka matatakot. Ang dami pong patay. Pag nanonood kayong balita, maraming namamatay sa COVID, milyon-milyon. Yeah? Pero pag natakot ka, ang daming namatay, natatakot na ako. Ang sabi ng Diyos, hindi ka daw matatakot. Pag nasa piling ka ng Diyos. Bakit ba gusto ng Diyos nasa piling niya tayo, natin siya? Para hindi tayo matakot. Dahil ang mundo pong ito, takot po talaga ang ibibigay. Di ba? Hindi naman tayo taga dito Tama?
Nasa isip niyo po ba yun? Nasa puso niyo yun na hindi katagalan talaga dito? Tayo napasya lang sa mundong ito na kung saan ang tunay nating destinasyon ay sa piling ng Diyos. Amen? Ako nga, gusto ko na dumating si Lord eh. Sila po pong ayaw. Para wala nang hirap. Para wala nang luha. Para wala nang pasakit. Di ba? Masarap po sa piling ng Diyos. Amen? Masarap po sa piling ng Diyos. Amen? Ay po dito, sa 8. Ika'y magbamasid at sa panunood, mapapatunayang iyong makikita taong masasamay pinarurusahan. Sapagkat si Yahweh ang inyong ginawang tagapagsanggalang. At ang pinili mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Hindi ba? Pag minsan pinili mong mag-iingat sa iyo, tao, minsan pag nakalinga, mapapahama ka pa. Pero pag ang Diyos ang pinili mong mag-iingat sa iyo, kapatid, sigurado yan. Ang paningin ng Diyos ay palaging nasa atin. Amen? Kaya nga po, sa akin lang kapatid, ang binibigay talaga ng mundo ngayon is takot. Kaya ayaw ng Diyos matakot. Bakit? January, binigay kay Bishop, intimacy. Maging malapit tayo sa Panginoon kasi marami pang darating problema at pagsubok. At kapag maraming dumating na problema at pagsubok, pag may malalim kang relasyon sa Diyos, hindi ka matatakot. Bakit? Kasi siya ang ating sanggalan eh. Siya ang ating tagumpay eh. Di ba? Siya na ang lumaban sa atin, di mo na kailangan magpagod. Anong kailangan lang natin gawin? Sumunod sa ating Panginoon. Magpuri sa ating Panginoon. Magpasalamat sa ating Panginoon. Yun na lang gagawin natin. Di ba? Dahil nandun na tayo sa presensya ng ating Panginoon, siya na ang nakipaglaban sa atin habang tayo nasa mundo. Amen? Palakpan po natin ang ating Panginoon. Tuloy po natin. Hanggang ano lang po ito? 11. 10. Di mo aabuting ikay mapahamak, di mararanasan kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Di ba? Kahit dumating nga ang COVID, ilang taon ba yun? 2 taon ba yan? Hindi naman kami naghirap. Andiyan ang mga pagpapala ng ating Panginoon. May mga taong ginagamit. Di ba? Pag nandun ka sa piling ng Diyos. Pero maraming tao magulumihan na ng isipan. Bakit? Kasi wala sa piling ng Diyos eh. Ang sabi dito, di ba? Di mo aabuting ikay mapahamak. Di mararanasan kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Ito po'y basta nasa piling ka ng Diyos. Di ba? Maraming tao naghihirap. Nood ka TV. Ang daming hirap. Di ba? May mga balita. Ini-express nila yung kanilang paghihirap na napakahirap daw ng buhay. Dahil COVID na naman, hindi makapagtrabaho. Pero yung COVID sa mga mananampalataya ng Diyos, blessing yan. Amen? Blessing po ang COVID sa mga mananampalataya ng Diyos. At naranasan ko po yan, kapatid. Amen? Sino makakapagsabi, COVID, nakabili akong tricycle, may prangkisa ba? Praise the Lord. Ganyan ang Diyos eh. Basta ginagampanan mo ang gawain ng Panginoon. Di ba? Ang pagpapala niya nandyan. Kaya lang, ang tao kasi masyadong hindi makontento sa pagpapala ng ating Panginoon. Kaya hirap na hirap niyang mapapasalamat yung mga bagay na maliliit. Kasi dapat pagpasalamatan mo muna yung bagay na maliit bago tayo pagkatiwalaan ng mga bagay na malaki. Kung sa maliit pa lang, hindi mo na masabi, Lord, salamat. Di ba? Ang pinakamagandang pagpapala ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko, ano? Yung hininga mo. Ba? Galing sa Diyos yan eh. Nakakahinga ka pa ngayon. Maraming tao, tumigil na ang paghinga. Pag tumigil na ang paghinga ng Diyos, wala nang pagpapala. Yun ang tunay na pagpapala ng Diyos. Bakit kumuha ang Diyos ng pune? Putik, hinulmahang tao eh. At hiningahan, pinagpala niya ang tao sa pamagitan ng hininga. Kaya ang tunay na pagpapala, kapatid, hindi yan yung material na bagay. Diba? Hindi po yan yung gadget. Hindi po yan yung sasakyan. Hindi po yan yung bahay. Hindi po yan yung lupa. Ang tunay na pagpapala kasi sa harapan ng Diyos, yun yung ligtas ka. Amen? Ano bang mangyari? Ligtas ka? Pagpapala po yun. Kasi yung mga bagay na yan na ating nakikita, lumilipas po yan. Na wow, magkasakit ka ngayon, marami kang pera, di ba? Ubus pera mo. Bakit? Sasabihin sa'yo ng doktor, kailangan ka ng opera. Operahan. Ganon sa mundo di ba? Pero sa Diyos, kapatid, pag binigyan ka ng pagpapalang Diyos, kailanman hindi maagaw ng kawayan. Amen? Last verse po. Sa kanyang mga anghel, ikay itatagubilin. Kapatid, di ba? Bawat isa sa atin may anghel. May tinagubilin. Di ba? Kaya huwag ka talagang matakot. Di ba? Ano man, protektado tayo ng Diyos eh. May anghel na nagbabantay sa atin. Alam mo ba yon? Kung di mo alam, kapatid, di ba? Ngayon, alam mo na. May anghel na ipinadala ang Diyos para bantayan ka. Kaya nga payapa tayo eh. Di ba? Kaya nga naggagawain pa rin tayo, hindi tayo natatakot. Bakit? Alam nating may Diyos eh. Alam nating mayroong Diyos na gagabay sa atin. Alam nating mayroong pinadalang Diyos na anghel na sa iyo mag-iingat. Di ba? Tuloy po natin.
Saan mang dako pumaroon, tiyak kang iingatan, di ba? Sa kanya mga anghel, ikay itatagubilin, saan mang dako maparoon, tiyak kang iingatan. Kahit saan ka man napunta, ang pagpapala ng Diyos, ang biyaya ng Diyos, ang anghel ng Diyos, ang pagsama ng Diyos, kasama natin lagi. Amen? Kaya nga po, di ba, nung pandemic, kahit saan tayo pumupunta, naalala niyo pa ba yun? Pupunta tayong Alaminos, kahit may pandemic, di ba? Kahit maraming tao. Kasi kasama natin ng Diyos. Subukan mo pumunta sa isang lugar na hindi mo kasama ang Diyos. Ano sasabihin mo? Ayoko pumunta doon. Mainit, di ba? Marami kang reklamo kasi hindi mo kasama ang Diyos. Pero pag kasama mo ang Diyos, kahit saan ka pa pumunta, pag alam mo, sa isip mo, sa puso mo, nakasama mo ang Diyos, hindi ka matatakot. Amen? Ako nga po, hindi natatakot eh. Napatotoo ko lang, yung pinupuntahan po namin sa Parañaque, may COVID na. Sa loob ng tahanan, COVID. Pero alam ko ang Diyos. Alam ko ang kakayahan ng Diyos. Alam ko kung paano ideklara ang kanyang kapangyarihan, kapatid. Yeah? At ang pangalan ni Kristo Jesus ay tumutunaw sa lahat ng gawa ng kaaway. Diba? Kaya nga pag ako nagpipray, in Jesus' name, nilalakasan ko. Ayokong matakot. Bakit? Si Kristo lalaban dun eh. Basta sinabi mo na si Kristo, di ba? Nangangatal ang kaaway, nangangatal ang dyablo. Pag sinabi mo si Kristo, para saan pa na ang pangalan ng church natin, Jesus be lifted up church. Kung hindi naman si Kristo makikita sa'yo. Amen? Panindigan natin na ang pangalan ng church ay nasa iyo. Na si Kristo lang ang may taas, wala nang iba. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Bakit gusto ng Diyos maging malapit tayo sa Kanya? Di ba? 7 dahilan kung bakit gusto ng Diyos maging malapit tayo sa Kanya. 7 po ito na nilagay ng Diyos sa buhay ko. Una, dahil mahina tayo. Totoo po yan. Di ba? Malakas ka ba? Hindi ka malakas. Mahina tayo kapag wala tayo sa presensya ng Diyos. Anong patunay? Di ba? Sa Bible, meron akong kinuwang dalawa. Si Eva at Adan. Di ba? At sinong pupuntahan ng kaaway? Yung mga righteous. Ikaw at ako yun, kapatid. Di ba? Huwag kang magtaka kung bakit may problema at pagsubok. Kasi si Satan, di ba, laging nakabantay sa'yo. Si Eva at Adan, di ba, nadaya ng kaaway. Bakit? Kasi wala sa piling ng Diyos. Bumaba ang Diyos, nagkasala na sila. Kaya nga ang Diyos, ngayong tema ng January, di ba, gusto ng Diyos, magkaroon tayo ng intimate relationship sa Diyos. Diba? Para hindi ka madaya. So tuwing malayo ka sa Diyos, kapatid, nandyan ang kaaway ang pagkakataon niya para ikay dayain. Amen? Naunawaan niyo po ba? Sa tuwing malayo ka sa Diyos, pansinin niyo pag nasa labas ka, pag wala ka sa gawain, di ba? Maraming pagkakasala. Punta kang Facebook, ang daming pagkakasala. Di ba? Punta ka na kung saan-saan, di ba? Mahina tayo kung wala ang Diyos sa atin. Amen? Diba? Kaya nga po ang sabi dito sa Genesis 3:6, ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae. At sa palagay niya ay masarap ang bunga nito. Naisip din niya nakahanga-hanga ang maging marunong, kaya't pumitas siya ng bunga at kumain ito. Binigyan niya ang kanyang asawa at kumain din ito. Nadaya sila ng kaaway. Bakit? Wala si Lord eh. Di ba? Bagamat may utos na ang Diyos sa kanila, nagkasala pa rin sila. Hindi kasi pwede lang yung nakautos lang eh. Di ba? Kailangan mo talagang i-apply. Bakit? Kasi sa mundong ito, magaling ang kaaway, kapatid. Kung magaling ka, mas magaling ang kaaway. Anghel ng Diyos yan eh. Diba? Pwede siyang mag-anyong maganda, pwede siyang mag-anyong pangit. Diba? Depende sa iyong pangangailangan. Amen? Kaya nga, nung nakita ni Eva, ang ganda ng bunga na yon. At namangha siya, parang magandang maging marunong. Diba? Wala siya sa piling ng Diyos. At nung mababa ang Diyos, nasan kayo? Yung pala, nagkasala na ng tao. Sino pa? Si David. Diba? Nagkasala kanino? Kay Bathsheba. Sa Samuel, diba? Kasi dapat may labanan, dapat kasama siya doon. Mas pinili niyang magpahinga. Alam mo ba, pag pinipili mo magpahinga sa bahay, ayaw mong umatin sa church, prone ka sa pagkakasala. Tama? Kaya mas pili, mahina kasi tayong nilalang. Mahina tayong tao, malibang wala ang Diyos sa buhay natin. Amen? Kaya nga ang gusto ng Diyos, ulitin ko, itong January, di ba? Hindi ito matapos sa pakikipagrelasyon mo sa Diyos. Ayaw ng Diyos na maputol. Di ba? Katulad nung nakaraan, December, anong pinag-aaralan natin? Love. Ibig sabihin, tapos na yung pag-ibig mo sa Diyos? Hindi, kapatid. Kaya itinuturo yan sa atin ng Panginoon para habang dumadaan ang araw, ang panahon, di ba? Bit mo. Yung natututunan mo, yung nakikinig na papakinggan mo at ina-apply mo sa iyong sarili. In-apply mo ba talaga na mahalin ng Diyos? Amen? Pag sa Lord, mahal kita Lord. Pag nasa church, paglabas, hindi na Lord. Kung ano-ano na ginagawa. Amen? Mas napaparangal na yung mundo. Tuloy po natin. Di ba si Samuel? 2 Samuel 11:1-2.
Nang sumapit ang tagsibol, panahon ng karaniwang pakikipagdigma ng mga hari, pinalabas si David ang buong hukbo ng Israel sa pangunguna ni Joab at ang iba pang mga pinuno. Pinuksan nila ang mga Amonita at kinubkob ang Raba. Subalit si David ay nagpaiwan sa Jerusalem. Verse 2, sa hapong pagkagising ni David, umakyat siya sa bubungan at palasyo at naglalakad-lakad. Mula roon may natanaw siyang isang babaeng naliligo. Napakaganda ng babae. Diba? Sa ating mga lalaki po ito. O kanina naman sa mga babae. Dalawa po yung in-example ko dito. Si Eva, nagkasala, di ba? Attempt, tayo naman ding mga lalaki, di ba? Mahina po kasi talaga tayo, malibang hindi mo ididikit ang puso mo sa Diyos, ang sarili mo sa Diyos. Kung di ka magkakaroon ng tunay na relasyon sa Diyos, kapatid, madadaya tayo ng kaaway. Amen? Nadaya si David, di ba? Imbis sana kasama niya, pinili niya magpahinga, di ba? Pag may gawain, di ba? Huwag mong piliing magpahinga. Diba? Dahil ang Diyos ang kapahingahan. Pag nagpuri ka sa Panginoon, may kapahingahan kang galing sa Kanya. Amen? Bakit? Siya lumikha ng buhay natin eh. Kaya Kanyang pasaganahin, kaya Kanyang palakasin, kaya Kanyang pagalingin. Lahat ng mga bagay na di kaya ng tao sa Diyos, kaya niya. Amen? Ganon ang kakayahan ng Diyos. Alam mo ba yung kapatid? Sabi mo sa katabi mo, walang imposible sa Diyos. Amen? Sa tuwing tayo ay mahina, di ba? Walang imposible sa Diyos. Sa tuwing tayo ay mahina, palalakasin tayo ng Diyos. Amen? Kasi karaniwan na sa tao ang manghina eh. Di ba? Karaniwan na po sa atin yung nanghihina. Magtrabaho ka maghapon. Di ba? Tapos mararamdaman mo yung panghihina pagkatapos mo nang magtrabaho. Amen? Dito po, sa Bible, merong isang taong mahina. Di ba? Gustong-gusto niyang gumaling, pero hindi siya pinagagaling ng Diyos. Di ba? Sino po yun? Kilala po natin to, si Saul. Sabi sa 2 Corinto 12:9 hanggang 10, ganito ang kanyang sagot, ang pagpapala ko ay sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahahayag ang aking kapangyarihan kung ikay mahina. Kaya't buong galak kong ipagmamalaki ang aking kahinaan upang lalo kong madama ang kapangyarihan ng Diyos. Pag sinasabi mo sa Diyos na mahina ka, doon ka palalakasin ng Diyos. Pero pag sinasabi mo, Lord, malakas ako eh, may danger po doon. Amen? Palagi nating aminin sa Diyos na mahina tayo. Para ano? Siyang magpalakas sa atin. Tuloy po natin ba? Dahil kay Kristo, walang halaga sa akin kung ako ay mahina. Kutyain, pahirapan, usigin, at magtiis. Sapagkat kung kailan ako lalong mahina, saka naman ako nagiging malakas. Amen? Ang magpapalakas po sa atin, walang iba kundi ang Diyos. Amen? Yung mga taong nasa paligid natin, ginagamit lang po yan ng Diyos. Amen? Praise the Lord tayo kapag may ginagamit ang Diyos sa buhay natin. Ibig sabihin, malapit po ang Diyos sa buhay mo. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Pangalawa po, ayaw tayo ng Diyos na maligaw ng landas. Diba? Ulitin ko po, gusto talaga tayo ng Diyos malapit sa Kanya para hindi ka maligaw ng landas. Diba? Dahil tayo mga tao, ang daming landas na gusto nating tahakin. Gusto natin ng gantong bagay, gusto ko makapagtapos ka, totoo naman, gusto natin yan. Pero kapag nasa Panginoon ka, may magandang landasin na nakalaan sa iyo ang Diyos. Amen? Maganda po ang ating kinabukasan kapag nasa piling tayo ng Panginoon. Bakit? Alam niyo yung bukas eh. Ikaw, alam mo ba? Hindi natin alam. Alam niyo yung mangyayari sa bukas eh. Di ba? Tayo hindi natin alam. Kaya pag nasa piling ka ng Diyos, malapit ka sa Diyos, kapatid, ang Diyos ay may plano sa atin. At sabi nga sa Bible, we live by faith, not by sight. Yung mga bagay na nakikita mo ngayon, hindi pa yan yun. Di ba? Meron pa sa likod niya na inihanda ang Diyos. Mabuhay lang tayo sa ano po? Sa pananampalataya. Di ba? Kaya lahat naman pong pinapagaling din ni Jesus Christ sa Bible, basa kayo ng Bible. Ang sinasabi ni Jesus, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. So, kailangan natin ng pananampalataya tuwing nilapit tayo sa Diyos. Amen? Kaya nga po, ang sabi si John 14:6, verse 1 to 6 eh. Huwag na kayong mabalisa. Diba? Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya din kayo sa akin. Si Jesus po nagsasalita dito. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako ron upang hipaghanda kayo ng inyong matitirahan? Dito po muna tayo, di ba? Ang Diyos po ay mayroon lang nakahanda para sa'yo. Kasi hindi naman talaga tayo taga dito eh. Ba't gusto ng Diyos, ulitin ko, maging malapit tayo sa Kanya? Kasi sa takdang panahon, doon tayo pupunta. Amen? Doon tayo sa piling ng Diyos pupunta. Dahil ang mundo,
pasama na ng pasama. Ulitin ko, manood ka balita, may mabuti ba? Walang mabuti. Wala pang mabuti. Pasama na ng pasama. Habang ang mundo, pasama ng pasama, dapat tayo pabuti ng pabuti. Amen? Dahil kung hindi mo ginagawa po ang kalooban ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko, kapatid, maniwala ka, maliligaw tayo ng landas. Tuloy po natin. Sa bahay ng aking ma, maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako ron upang ipaghanda kayo ng inyong matitirahan? Verse 3, at kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirahan, ako'y babalik. Yeah? At isasama ko kayo upang kayo makapiling ko kung saan ako naroon. Yun yung gusto ko. Kayo, gusto niyo rin ba? Yung makapiling natin ng Diyos sa kanyang muling pagbabalik. Amen? Verse 4, at alam niyo yan, daan, papunta sa pupuntahan ko. Sinabi ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan? Sumagot si Jesus, ako ang daan, katotohanan at ang buhay. Wala makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Amen? Ang yung pangalawa, ayaw tayo ng Diyos na maligaw ng landas. Kaya nga, tinuro na ng Diyos sa tao kung paano pumunta sa langit. Sa pamamagitan nino, ni Kristo Jesus. Amen? Na siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Dito sa lupa, kapatid, dapat alam mo na ang daan. Bakit? Dahil ang mundo, ang ituturo sa yung daan, yung pang-flesh lang. Diba? Yung hilig lang ng katawan. Sarap dito, gusto ko nito. Diba? Yun yung ituturo ng mundo eh. Pero ang Diyos, yung tinuturo sa atin, yung tamang daan, yung supilin, diba? Ang hilig ng laman. Diba? Bakit? Magkalaban po kasi yan, sabi sa Biblia, ang hilig ng laman at kagustuhan ng Espiritu ng Diyos. Dapat mas mataas ang ating respeto ng spiritual. Para dumating man ang maraming hilig ng laman, hindi ka madadaya. Di ba? Amen ba? Ganun po ang gusto ng Diyos sa buhay natin. Di ba? Yung hindi tayo madaya. Yung hindi tayo maligaw. Dahil ayaw ng Diyos na maligaw tayo ng landas. Amen. Meron bang anak na gusto niya yung landas ng anak niya eh? Anak, gusto ko paglaki ka, drug addict ka. Wala namang ganun, di ba? Gusto ko, anak, paglaki mo. Ang gusto ng ng mga magulang sa kanilang mga anak is magandang landas. Ganon din ang Diyos. Di ba anak tayo ng Diyos? John 1:12. Ha? Binigyan tayong karapatang maging anak ng Diyos sa pamagitan ng ating pananampalataya sa Kanya. Kaya anak tayo ng Diyos. Sa mga tuwid, pag anak ka ng Diyos, gusto ng Diyos Ama na maganda ang ating landasin. Di ba? At itinuturo na po ni Jesus Christ yan. Na ang daan, si Kristo lang. Huwag kang umiba ng daan. Di ba? Huwag kang mag-iba kung ano-anong daan. Si Kristo lang ang daan mo. Sabi mo sa katabi mo, si Kristo lang daan mo. Para po mawala yung antok mo. Sa Parañaque po, ganyan. Siyempre, mga nanay po ang nandun. Inaantok po yun. Kaya pag hindi ka nagpatawan, hindi mo nilakasan voice mo doon, naantok. Kaya nga po, pag pumunta sa Parañaque, mga kapatiran, kanya-kanyang mundo eh. Kaya sabihin ko, kamustahin mo yung katabi mo. Pag pumunta ka ng church, huwag mong ipalagay yung sarili mong mundo. Ito po yung fellowship ng magkakapatid. Amen? Pansin nyo ba, pag pumasok kayo ng church, parang ang lungkot-lungkot. Gusto mo, ikaw lang, wala kang makausap. Baluktot po na pang-unawa. Dahil pagdating sa langit, kapatid, wala pong ganyan, puro kasayahan doon, puro batian doon. Pag di ka marunong bumati sa kapatid mo, may problema. Tayo po talaga magkakasama sa Panginoon. Amen? Di ba? At ulitin ko po, ang kaaway, ang pupuntahan niya, yung mga taong righteous. Righteous ka eh. Alam mo ba yon? Bakit ka naging righteous? Tinanggap mo si Jesus eh. Kaya prone ka kay Satan. Kaya kung hindi ka didikit kay Lord, maliligaw ka ng landas. Diba? Maliligaw ka. Ililigaw. Magaling ang kaaway magligaw, kapatid. Diba? Sabi sa Biblia, John 10:10, ang kaaway ay pumarito, magpatay, magwasak, manira. Diba? Gusto niyang wasakin yung dinadaanan mong matuwid. Diba? Gusto niyang patayin yung relasyon mo sa Diyos. Yun yung ginagawa ng kaaway. Diba? Kaya nga po sa ating buhay, diba, napakaganda ng January. Bakit? Tinuruan tayo ng Diyos kung paano maging malapit sa Kanya. Amen? Kaya nga po ang tanong ko sa sarili ko sa inyo na rin, tanong ko na rin po sa inyo, may nadagdag ba sa pakikipagrelasyon mo sa Diyos? O ganun pa rin noong 2021? Amen? Kasi po, marami pang darating na pagsubok. Marami pong darating na problema. Kaya ang gusto talaga ng Diyos, kapatid, maging malapit tayo sa Kanya. Di ba? Dahil kung hindi ka magiging malapit, di ba? Parang dito sa politiko
Sino dinidikitan ng mga mabababa? Siyempre, yung mananalo. Sino mananalo daw? Sa eleksyon. Doon ka didikit. Para, pag nanalo, naupo, yung dinikitan mo, ay may benepisyo ka. Ganun din sa Diyos. Pag dinikitan mo ang Diyos na may-ari ng langit at lupa at may-ari ng ating buhay, na may-ari ng lahat ng meron ka ngayon, kapatid, panalo ka. Amen? Panalo ka dyan. Dahil sa Diyos, kapatid, hindi ka pwedeng dayain. Bakit? Siyang lumaban sa atin eh. Amen? Kaya nga po, yun po yung pangalawa natin. Ang pangatlo, ayaw ng Diyos na madaya tayo. Ayan. Sa mundo, maraming mandaraya. At sino ang author niyan? Si Satan. Dinaya si Adan at Eva. Nadaya. Sa pamamagitan ng ano? Magagandang salita. Kaya, ang nakapagdaya sa tao, yung mga salita. Kaya kung hindi ka mag-aaral ng salita, madadaya ka. Amen? Kaya dapat, maging malapit ka sa Diyos. Paano ka magiging malapit sa Diyos kung hindi ka nagbabasa ng salita? Ito ang Diyos. Sabi si John 1:1 eh. Di ba? At kapag hindi mo alam ang pamantayan ng Diyos, mabilis kang madaya. Mabilis kang maniwala. Di ba? Mabilis kang madala ng mga magagandang salita. Di ba? Tandaan natin. Yung ahas may dalawang dila. Pwede siyang magsinungaling. Pwede siyang mag-anyong maganda. Kunyari, kinukomfort ka. Hindi. Di ba? Pag kinain nyo yan, magiging parang Diyos kayo. Ba? Ang ganda pakinggan. Nakita niya pa ng kanyang mga mata. Ang ganda nun na. Parang kamangha-manghang maging marunong. Ayun. Ganon sa mundo. Diba? Dadayain ka sa pamagitan ng salita. Kaya kung alam mo ang salita, hindi ka madadaya. Patunay niyan sino? Si Jesus. Matthew 4:4, di ba? Gutom na gutom si Kristo, 40 days and 40 nights siyang nagfasting. Dumating ang magnunukso. Ano sabi? Kung ikaw ang Diyos, gawin mo nga tinapay ang batong ito. Salita, ang gandang salita. Gutom siya eh. Makakakain naman talaga siya doon pag ginawa niyang bato. Pero alam ng Diyos ang salita, nasusulat, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salita rin ang gagaling sa bibig ng Diyos. Alam ni Kristo kung paano labanan ang masama, yung mabuting salita. Kaya lang, di ba? Ang gandang salita ni Satan eh. Pakakainin siya. Kasi nga naman, gutom na gutom siya. 40 days eh. Kaya kung hindi ka babad sa salita, mabilis kang madaya. Amen? Totoo po yun. Diba? Mabilis kang madadaya. Kaya ang gusto ng Diyos, itong January, pagpasok ng January, maging malapit tayo sa Kanya. Para hindi tayo madadaya. Amen? Ano pa sabi ni Satan? Ha? Tumalong ka dyan. Kasi sabi sa Biblia hindi pa pasayarin ng Diyos eh. Yung paa mo sa bato eh. Ang gandang salita, di ba? Pag tumalon nga naman siya doon, iingatan siya ng Diyos. Ano sabi ni Kristo? Nasusulat, di ba? Wag mong subukin ng Panginoon mong Diyos. Anong binato ni Kristo? Salita pa rin. Di ba? Kaya nga tuwing may problema at pagsubok sa buhay mo, kailangan mo ng salita, ng pangako ng Diyos. Dahil kung wala kang hawak na pangako ng Diyos, kapatid, kapag may problema at pagsubok, anong ibabato mo? Di ba? Wala kang ibabato. 3 beses po, tinukso si Jesus Christ. Si Jesus na po yun, tayo pa kaya? Kaya nga mahina tayo eh. Di ba? Bilang tao eh. Malibang wala ang Diyos, mahina talaga tayo. Pangatlo, dinala si Kristo doon sa pinakamataas sa tuktok ng bundok. Pinakita lahat ng kayamanan ng kaharian. Sabi ni Satanas, lumuhod ka sa akin. Nakikita mo bang lahat ng iyan? Bibigay ko sa iyo lahat ng iyan. Ang ganda. Ang gandang salita ni Satan. Ba? Siya mamumuno eh. Ano sabi ni Jesus? Lumayas ka, Satanas. Nasusulat. Huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos. Paglingkuran mo siya. Saan niya kinuha? Salita pa rin. At ang gusto ng Diyos, maging malapit tayo sa pamamagitan ng kanyang salita. Kaya nga tanungin mo sarili mo, nagbabasa ka ba ng salita? O salita ka lang ng salita? Dapat nagbabasa ka ng salita. Dapat nakikinig ka ng salita. Dahil sa mundo, kapatid, maniwala ka at sa hindi, di ba? Hindi biro-biro yung ginagawa ng kaaway sa buhay mo at sa buhay ko. Gusto kanyang maisama sa impyerno. Nang impyerno nilikha, hindi para sa tao, para kay Satan lang. Kaya lang, gusto kanyang isama. Amen? Yun po yung katotohanan. Na gusto ng Diyos, palagi tayong malapit sa Kanya.
Na gusto ng Diyos palagi tayong nasa piling niya. Dahil kung tayo malalayo sa kanyang piling, kapatid, ang sabi sa Biblia, ang kaaway parang leon na umatungal na naghahanap ng masisila. Pag lumabas ka sa piling ng Diyos, kapatid, masisila ka. Yun ang sabi sa Bible eh. Diba? Sa Pedro eh. Kaya nga, ulitin ko, gusto ng Diyos na tayo magkaroon ng malalim na relasyon sa Kanya. Diba? Paano mo matatagpuan yun? Diba? Pupunta ka lang ba ng church? Hindi. Kaya nga may church eh. Kaya nga may tumatayo dito eh. Para mapakinggan natin salita. Pag uwi mo ng bahay, yun yung pag-apply mo. Hindi, pag pupunta mo ng church, doon ka lang. Ha? Amen? Dapat, habang nakikinig ka, natututo ka. Sabi mo sa katabi mo, matuto ka din naman kasi. Kasi sa mag-aaral, di ba dito sa mundo, pag ang estudyante, pumasok sa school, present niya, araw-araw present eh. Yung pala, baon lang gusto. Hindi naman nakikinig. Pag dumating yung test, walang masagot, itlog, buta. Alam niyo ba, ganun din sa buhay natin. Nandito tayo sa mundo, di ba? Nadarating sa punto ng buhay mo, mag-exam ka talaga. Anong isasagot mo? Diba? Anong ipanlalaban mo sa gawa ng kaaway? At kung minsan, kung kailan tahimik ang Diyos, di ba? Binapabayaan ka lang talaga kung may natutunan ka. Di ba, meron ba namang nag-i-exam ang mga estudyante ang ingay ng teacher? Hindi po, tahimik ang teacher. Kapag maraming problema sa buhay mo, kapatid, minsan, ginugusto ng Diyos, manahimik siya para tignan yung mga natutunan mo. Kung talagang anong laman ng puso mo. Amen? Kung talagang meron ka ba talagang natutunan. Kaya nga may challenges sa buhay eh. May pagsubok, sabi sa Bible eh, Santiago 1:2 eh. Magalak kayo kapag dumadanas kayo ng iba't ibang klase ng pagsubok sapagkat nakakapagpatas iyan ng antas ng pananampalataya. Kaya pala may pagsubok kasi tataas yung pananampalataya mo. Kaya pala may test sa school kasi tinitignan kung talagang karapat dapat ka na maging grade 2. Di ba? Lahat tayo dumaan naman sa grade 1. Ha? Ang magiging karapat dapat ka kapag ikay pasa. Sabi mo sa katabi mo, ipasa mo. Ipasa mo ang challenges sa buhay, di ba? Sa piling ng Diyos, kapatid, pasado ka palagi. Amen? Sa piling ng Diyos, kapatid, tagumpay ka palagi. Di ba? Dahil dito sa mundo to, kapatid, nandito pa si Lucifer, nandito pa si Satan eh. Di ba? Ayaw mo't sa hindi, kasama mo siyang naglalakad. Inaantay ka niyang may madula sa bibig mo. Tama? Sabi sa Bible eh, Proverbs 18:21 eh. Death and life are in the power of tongue. Inaantay niya kung ano lalabas sa bibig mo. Yeah? Kung ano ba talaga yung pagiging malapit mo sa Diyos, kung talaga bang may natuto ka, kasi lalabas sa bibig mo yun eh. Naniwala ba kayo doon? Kung ano yung natutunan mo, yun ang lalabas sa bibig mo. Amen? Kaya kung ang natutunan mo sa pagiging malapit sa Diyos, salita ng Diyos, ang lalabas sa bibig mo ano? Salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos, i-acto mo ngayon, di ba? At ang pagsama ng Diyos, kapatid, malapit sa atin. Amen! Palakpakan po natin Panginoon. Sabi po sa 1 Pedro 5:8, maging handa kayo. Ito nga po yung sinasabi ko. Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo ay ang kaaway ninyo ay parang liyong umaatungal at aligid-ligid at naghahanap ng masisila. Ayaw mo man sa hindi, nandyan siya sa tabi mo. Aaligid-aligid yan. Like a roaring lion. Gumaganon siya sa buhay mo. Gumaganon po siya sa pananampalataya mo. Tinatakot ka niya, kapatid. Ang sabi dito sa Bible, parang lang naman. Ang totoo, pusa yan. Nagkakaroon lang talaga ng pangil yan kapag natakot ka. At paano natatakot ang tao? Kapag wala siya sa piling ng Diyos. Pero kapag lagi siyang nasa piling ng Diyos, hindi ka matatakot. Amen? Natatakot ang tao kasi ang layo niya sa Diyos. Diba? Nagugulumihanan ng tao pag may problema, pagsubok, malayo kasi sa Diyos. Diba? Kapag malapit ka sa Diyos, sabihin ko sa iyo, kapatid, panalo ka. Panalo po tayo dyan pag nasa piling ka ng ating Panginoon. Amen. Ang pang-apat, gusto ng Diyos maging mapayapa tayo habang nasa mundo. Yan. Diba? Maraming tao ngayon, hindi na mapayapa. Bakit? Hindi alam kung saan kukuha ng kinabuhayan ng kabuhayan eh. Diba? Kasi social distancing, diba? Bawal lumabas kasi merong COVID, diba? Kasi maraming Omicron, Omicron ba yan? Delta variant, ano ba? Yung mga lumabas. Yeah? Ang daming lumabas, diba?
Kaya maraming tao nagugulumihanan. Ang gusto ng Diyos, maging mapayapa tayo habang nasa mundo. Saan matatagpuan yun? Sa piling ng Diyos. Amen? Sa piling ng Diyos, mapayapa. Di ba? At kung nahihirapan ka, sabi sa Biblia na naman, Matthew 18:28, ay, tama ba? Matthew 11:28. Lumapit kayo sa akin, lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Maraming tao hinahanap sa mundo ang kapahingahan. Di ba? Ang tunay na kapahingahan, nasa Diyos. Wala sa tao. Wala sa SM. Wala sa Baguio. Wala sa Tagaytay. Wala sa Boracay. Di ba? Kung saan-saan. Minsan, punta nga akong Tagaytay kasi gulo-gulo ng isip ko eh. Puntang Tagaytay, lamig. Lalamig ka naman talaga. Pag uwi, may problema pa din. Ha? Pero ibigay mo sa Panginoon. Nasabi, lumapit kayo sa Panginoon, lubhang nabibigatan, diba? Sa ating mga pasanin at bibigyan tayo ng kapahingahan. Maraming tao hindi makapagpahinga. Diba? Maraming tao mayayaman nga. Hindi naman makatulog. Bakit? Kasi iniisip nila baka manakawan sila. Pero tayong mga anak ng Diyos, sapat lang ang ating pamumuhay, pero mapayapa ang ating tulog. Diba? Bakit? Nasa piling ka kasi ng Diyos. Yun po yung kaibahan natin. Diba? At ang Diyos, kapatid, ayaw talaga ng Diyos mahumaling tayo sa mundo. Bakit? Kasi ang mundo, gugunawin. Sabi sa Bible heaven and earth will pass away, but the word of God will still remain. Ano yung gusto mong panatilian? Yung mundong lilipas? O yung hindi kumukupas at lilipas? Ano yun? Ito yun. Diba? Pag ito hawak mo sa puso mo, pag ito tinatayuan mo, pag ito nilalakaran mo, kapatid, hindi ka kukupas, hindi ka lilipas. Diba? Pag binili mo yung pinakamahal na kotse ngayon, anong brand kotse? Mercedes-Benz, kunyari. Pag binili mo ngayon yan, 2 years, 3 years from now, wala na, laos na yun. May bago na naman kasi. Ganun sa mundo. Palaging may bagong lumalabas. At yun yung pandaya ng kaaway. Sa mga mananampalataya ng Diyos, masyadong mapaghangad. Amen. Pero ang gusto ng Diyos, makontento tayo. Bakit? Kasi iiwan din naman talaga yan ng tao. Amen? Iiwan din naman talaga natin yan. At ang tunay nating tahanan, sabi sa ating binasa kanina, meron nang nakahanda ang Diyos para sa iyo at para sa akin. Amen? Palakpan po natin ang ating Panginoon. Amen. Sabi po sa John 14 verse 28, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Si Jesus po nagsasalita. Aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang binibigay ng mundo. Di ba? Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Ang sabi ni Jesus, kaya kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, at ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Hindi lang iniwan, binigay pa sa iyo. Yung yung kapayapaan. At ang mundo, may binibigay din. Ang sabi dito hindi katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. So sa mga katuwid, ang mundo may binibigay din pa yung kapayapaan. Ano yun? Yung pansamantalang kapayapaan. Di ba? Yung pumunta ka ng SM, yun nga, naaliw ka naman, naglaro ka. Naglaro ka ng games doon, yung shoot, basketball, naaliw ka naman. Pero, ang sabi sa Bible, pansamantalang kapayapaan. Pero ang Diyos, ang gusto niyang ibigay, yung walang hanggang kapayapaan. Saan matatagpuan? Sa Diyos. Wala sa lugar, wala sa tao, kundi sa Diyos lang. Amen? Sa Diyos lang po matatagpuan ang lahat ng mga bagay na inaasa mo. Di ba? Ang panlima po, gusto ng Diyos, siya ang yaman natin. Yan. Gusto ng Diyos, siya ang yaman natin. Bakit gusto ng Diyos siya ang yaman natin? Kasi siya ang manlilikha. Sa kanyang salita, nangyari ang lahat ng bagay. Kaya nga sabi ko kanina sa Bible we live by faith, not by sight. Diba? Kasi ang tao, nahuhumaling siya sa mga bagay na kanyang nakikita. Ang ganda nun, gusto ko nun. Ang ganda nun, gusto ko pumunta ron. Paningin. Diba? Pero ang sabi ng Diyos, live by faith, not by sight. Diba? Dapat, ang ating gustuin, yung pananampalataya, mabuhay tayo sa pananampalataya. Huwag sa mga bagay na nakikita. Minsan gusto naman talaga natin yun Diba? At alam po ng Diyos yan kung ano ang para sa'yo. Amen? Dahil sabi sa Bible Matthew 6, diba? 6:33. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. In all these things shall be added unto us. Diba? Pag inuna mo ang Diyos, yung mga bagay, diba? Siyang magdadagdag sa atin. Amen? Kaya lang kasi tayo mga tao, walang kakontentuhan. Totoo.
Totoo. Totoo po yun. Ang gusto ng Diyos, siya ang yaman natin. Yun po yung panlima. Gusto ng Diyos na siya ang yaman natin. Di ba? Si Job, example pong muli natin yan. Lagi itong nababanggit. Sabi dito, Job 22 verse 25 to 29. Ang Diyos na makapangyarihan ang ituring mong yaman. At siyang gintot pilak na iyong pahalagahan. 26. Sa makapangyarihang Diyos ka palaging magtiwala. At ang may kapal ang pagkukuhanan mo ng tuwa. 27. Papakinggan niya ang iyong panalangin. Kaya't ang mga panata mo ay iyong tuparin. Verse 28, lagi kang magtatagumpay sa iyong mga balak at ang landas mo ay magliliwanag. 29, ang mga palaloy binabagsak nga ng Diyos, ngunit iniligtas niya ang magpakumbabang loob. Amen. Di ba? Dapat si Lord lang ang yaman natin. Paano napatunayan ni Job na si Lord ang yaman niya? Sa isang araw, nawala ang lahat sa kanya. Tama? Alam po natin yan. Nawala ang kanyang 10 anak, nawala ang kanyang ari-arian. Di ba? Pero anong nangyari kay Job? Tinalikuran niya ba ang Diyos? Hindi. Kasi yung isipan at puso niya nakatuon sa Diyos. Kahit mawala yung kanyang yaman, di ba? Hindi niya sinabing, Lord, ba't kinuha mo yaman ko, Panginoon? Di ba? Hindi doon nakabase yung kanyang puso. At ang kanyang pananampalataya ay nasa Diyos. Ano nangyari kay Job? Di ba? Nagkasugat-sugat pa. Minsan tayo, pag may problema at pagsubok na, health na ang kalaban, di ba? Kaya mo pa rin sambahin ng Diyos. Si Job, ganun nangyari. Mula ulo hanggang talampakan, nagkapigsa. Di ba? Ano sabi pa ng asawa niya? Mahal pa sa buhay, di ba? Sumpay mo na yung Diyos mo. Tinan mo nangyari sa'yo. Nagkasugat-sugat ka na mula ulo hanggang talampakan. Pati mo pa sumpay niyan. Para mamatay ka na. Asawa yun, ha? Ano sabi ni Job? Mabuting bagay lang ba yung pagpapasalamat mo? Pagpasalamat mo rin, maging ang masama. Di ba? Hubad akong lumabas, hubad din akong babalik. Purihin ang Diyos. Yun ang sabi ni Job. Amen? Ibig sabihin, hindi nakation ang kanyang puso at isipan sa mga bagay. Di ba? Kahit anong mangyari sa kanya na wala ang lahat, ang kanyang puso nasa Diyos pa rin. Dapat ganun po tayo. Amen, kapatid. Di ba? Dapat ganun po ang ating pananampalataya. Ano mang mangyari sa mundo, ang puso at isipan mo, sa Diyos mo pa rin ilagak. Amen? Nandiyan po ba kayo? Lakpahan po natin ang Diyos. Malapit na po. Ang pang-anim, ayaw ng Diyos na mapahamak tayo. Totoo po yan. Kaya nga si Kristo bumaba na sa lupa para turuan ng Diyos paano maligtas. Ayaw kasi ng Diyos na ang kanyang nilikha, ang kanyang kawangis, ang identity ng Diyos, di ba? Hiningahan tayo, identity natin Diyos di ba? Ayaw niya mapunta sa impyerno. Kaya nga ayaw ng Diyos na tayo mapahamak. At ang lahat ng tao, gusto ng Diyos maligtas. Kaya lang, may free will kasi ang tao na pumili. Di ba? Hindi tayo ginawang robot ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, manggaling sa puso mo, yung pagsamba sa Diyos. Amen? Kaya nga sabi dito, ayaw ng Diyos na mapahamak tayo. Totoo po yun. Meron ba namang magulang na gusto mapahamak ang anak? Wala naman siguro. Gusto niya mapabuti ang anak. Gusto niyang, tayong mga magulang, gusto natin mapabuti ang ating mga anak, mga mahal sa buhay. Ganon din ang Diyos. Sabi ko nga kanina, anak tayo ng Diyos Sa John 1:12 Gusto ng Diyos, mapabuti tayo. Gusto ng Diyos, ayaw niya tayong mapahamak. Ang gusto ng Diyos, ang destinasyon natin ay sa piling ng Diyos. Amen? Ayaw niya ang destinasyon natin sa impyerno. Dalawa lang po ang pupuntahan ng tao, kapatid. Di ba? Langit at impyerno. Tanangin mo katabi mo, saan ka pupunta? Di ba? Alam niyo po ba, ikaw lang makasagot niyan? Saan ka pupunta? Di ba? Pag ginagawa mo ang kalooban ng Diyos, kapatid, praise the Lord. Langit ang punta mo. Pero kung di mo ginagawa ang kalooban ng Diyos, salungat ka sa kagustuhan ng Diyos, sabihin ko na sa'yo, na punta mo. Amen? Yun lang po pupuntahan ng tao Di ba? Real talk. Totoo po yun. Masakit pakinggan, pangit pakinggan, pero yun talaga ang mangyayari. Kaya nga sa ating buhay, gusto tayo ng Diyos na palaging malapit sa Kanya para ang destinasyon natin, walang iba kundi sa piling ng Diyos. Amen? Kasi doon, sobrang ganda doon. Basahin niyo pahayag. Di ba? Kung dito sa mundo, yung ginto, minimina, binibili. Sa langit, apakan mo lang Ang ganda. Yung pearl, di ba?
sa langit, pinto mo lang eh. Pinto mo lang yung pintuan dun eh, sa pearl, sabi sa payag. Yung ginto dito, pinaghihirapan. Pero sa langit, apakan mo lang. Aapakan mo lang. Imagine mo, pag yun nga na-imagine ko, gusto ko nang pumunta. Gusto ko na lang, mag-raptured ka na nga. Para wala na hirap. Ha? Para wala nang pasakit, hindi ka na magtatrabaho. Puro pagpupuri na lang. Amen? At yun po ang gusto kong puntahan. Kayo kaya? Saan gusto mong pumunta? Sa langit. Sabi mo sa katabi mo, pinagpala ka ng Diyos. Amen? Kasi bakit po tayo nagpapatuloy ng ganito, kapatid? Ang sabi sa Bible sabi ni Apostol Pablo work your own salvation. Ang salvation ng tao, individual. Kanya-kanya. Parang ganito lang yan Para ma-maintain mo yung kalakihan ng katawan mo, kailangan mong magbuhat ng magbuhat. Si Ba, nagpapapayat. Para ma-maintain niya yung pagpapapayat, bike siya ng bike. Pag tinigil niya, kain uli, taba na naman. Kaya nga nag-bike si Pastor Ban Ganun din sa buhay natin, di ba? Ang pananampalataya natin, di ba? Parang pag-gym yan. Patagal ng papatagal, lumalaki yung muscle mo. Bakit? Dagdag ng bigat Di ba? Ganun din. Pag may malaking pagsubok, di ba? Patas ng patas yung antas ng iyong pananampalataya. Subukan mong tumigil mag-gym. Mas malaki na katawan mo. Ano mangyayari? Mapapalitan yung muscle mo ng taba. Kaya nga, para ma-maintain natin ang ating kaligtasan, anong kailangan mong gawin? Magpatuloy ka sa paglilingkod. Sabi mo sa katabi mo, magpatuloy ka sa paglilingkod. Diba? Dahil ang kaligtasan mo, wala sa nanay mo, wala kay brother, wala kay sister, wala kay bishop, wala kay pastor, wala kay evangelist, wala kay teacher. Individual po yan. Kaya nga pagtrabahuan mo ang sarili mong kaligtasan. Kanya-kanya po tayo ng kaligtasan, kapatid. Di ba? Kaya yung napapakinggan mo ngayon, kapatid, yan ang magdadala sa atin. Yung salitang napapakinggan natin, yan ang magdadala sa atin tungo sa tunay na buhay. Amen? Dahil dito sa buhay panlupa, sandali lang, 70 years old, 90 years old, ang baba. Ang iksi. Di ba? Pansinin nyo tao, 70, 80, di ba? Mawala na. Bihira na yung 100 Pag umabot ng 100, may 100,000. Di ba, gobyerno, ganun. Pero bihira yung umaabot ng 100,000. Ang iksi lang ng buhay ng tao. Kaya ngayon, devotion ko na nakaraan, sa Diyos, ang 1,000 taon sa tao ay 1 araw lang sa Diyos. Kaya pala matagal sa tao yung mga pinapangarap mo. Kasi sa Diyos, sandali lang yon 1 araw. Yung 1 araw natin, yung 1 taon natin sa Diyos, parang gatuldok lang minuto. Wala pang segundo sa Diyos 1,000 taon sa atin. 1 araw lang sa Diyos. Kaya parang akala mo matagal. Diba? Ganun kasi ang Diyos Iba kasi ang pamantayan ng Diyos sa tao. Diba? Ang ating kaisipan, pang mundo lang. Kung hindi mo tatanggipin si Kristo, hindi ka magkakaroon ng kaisipang panglangit. Diba? Kasi ang magbibigay ng kaisipang panglangit, yung Espiritu ng Diyos. Kaya nga pansinin mo, ang tao, kapag iba ang Espiritu niyan, pag nakainom yan, anong Espiritu niyan? Matapang yan. Wala kas loob yan. Ibang Espiritu ang nagdadala Pero kapag Espiritu ng Diyos ang nandyan, maniwala, kapatid, matapang maghayag ng salita yan. Ako, hindi ko akalaing magiging ganito ako. Ni sa inagap, kapatid, hindi ko akalain to. Di ba? Na magiging makapal ang mukha ko sa pagtayo ng ganito. Ha? Pero sabi ko nga sa Panginoon, sige Lord, kung itong gusto mo, okay. Gagampanan ko para makapili lang kita. Para sa takdang panahon, kasama kita dyan sa langit. Ayoko kasi pumunta yung perno Mainit, kapatid. Mag-welding lang ako, mapasok ako, mainit Paano pag nandun ka na sa imperno? Palaging pinapaalala sa akin yan ng Diyos. Tuwing makakaranas ako ng init, naalala ko yung imperno. Ayoko talaga dyan, Lord. Magpapatuloy talaga ako sa'yo. Amen? At pinapangako ko, Lord, panalangin ko, hindi ako matataas. Ikaw lang talagang mataas sa buhay ko. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, di ba? Kasi yung pangalan ng church natin, Jesus be lifted up. Si Kristo lang mataas sa'yo. Amen, hindi ikaw. Palakpakan natin po ang Diyos. Amen. Yun po yung pang-anim. 2 na lang po. Ayaw ng Diyos na mapahamak tayo. 2 Peter 3:8-9. Mga minamahal, huwag ninyong kalilimutan na sa Panginoon. Ito nga po yung sinasabi ko. Ang 1 araw ay tulad ng 1,000 taon. At ang 1,000 taon ay tulad ng 1 araw lamang. Ang Panginoon ay hindi magpapabaya sa kanyang pangako. Gaya ng inaakala ng ilan, hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon. Alang-alang sa inyo, binibigyan pa niya ang pagkakataon ang lahat upang makapagsisi at tumalikod sa kasalanan sapagkat hindi niya nais na may mapahamak. Ayaw ng Diyos na may mapahamak.
Ayaw ng Diyos yung mahal natin sa buhay ay may pahamak. Di ba? Ayaw ko rin naman na nagtuturo ako sa iba. Pero yung mga mahal ko sa buhay ay hindi maliligtas. Yan, mga nanay ko, mga kapatid ko. Gusto ko silang maligtas. Gusto ko silang makasama sa langit. Di ba? Tayo din kaya. Gusto ba nating makasama? Ay, hirap po. Mapunta sa impyerno, kapatid. Diba? Ang hirap po, kapatid, ang sasapitin ng taong hindi magtatagumpay. Diba? Kaya nga hanggat may pagkakataon pa, ayaw ng Diyos na may mapahamak sa ating mga mahal sa buhay. Ang sabi sa Bible Acts 16:31 manampalataya ka sa Panginoong Hesus, ikaw at ang buong mong sambayan ay maliligtas. Paano gagawin mo? Diba? Kung babasahin natin yung context na yun, diba? Naligtas yung mahal sa buhay ng gwardiya na yun na magpapakamatay dahil dinila si Apostol Pablo at Silas doon sa bahay niya. At si Apostol Pablo ay nag-share ng salita ng Diyos. At kaya ang tahanan niya, ang buo niyang pamilya ay naligtas. Bakit? May ginawa ang gwardiya. Ang tanongin mo katabi mo, may ginagawa ka ba? Ba? Huwag mong antayin maging huli ang lahat, kapatid. Di ba? Dahil walang nagsisi sa una, may nagsisi ba sa una? Wala. Laging kasabihan, nasa huli ang pagsisisi. Di ba nang maging masama tayo sa kanila, basta sabihin mo yung katotohanan kung paano silang makakapunta sa langit. Di ba? Yung katotohanan na kung saan, kung paano silang maliligtas. Amen? Kasi maraming, di naman nila lahat. Pagpapala lang gustong marinig yung mga tao. Pagpapapala at pinapakinggan, sarap pakinggan, pagpapalain ako ng Diyos. Ito katotohanan, kapatid, na ang tao, kapatid, di ba? Dalawa lang ang pupuntahan kung hindi mo kapiling ang Diyos. Pag di mo kapiling ang Diyos, sureball ka. Ang impyerno nakangiti sa'yo. Pero ang Diyos, kapatid, pag nasa piling ka ng ating Panginoon, di ba? Masarap doon. At lagi kong iniisip kung ano magiging buhay ko doon. Sabi doon sa Bible 24/7, magpupuri ka sa Panginoon. Di ba? Kahit ang mga leon, kahit ang lahat ng mga hayop, ano sabihin doon? Hallelujah, hallelujah. Sa mo Bible. Yeah? Puro pagpupuri na lang. Yeah? Dito sa lupa, mahirapan ka pa Magtsatsaga ka pa marami ka pang guguguling lakas. Di ba? Kaya nga ang Diyos, gusto niya maging malapit na tayo. Bakit? Lahat ng sign sa Biblia, nangyayari na. Anytime, pwede dumating ang Diyos. Ang tanong, kung dumating na ang Diyos, may relasyon ka kaya talaga sa Kanya? May pananampalataya ka talaga ba sa Kanya? Dahil kung wala, kapatid, sorry, maiwan ka. Ayaw naman nating maiwan, di ba? Meron bang anak, pag umalis, gustong maiwan, anak, mamamasyal tayo. Pag naiwan yung anak, anong mangyayari sa anak? Malulungkot. Kaya kung ayaw mong malungkot, piliin mong mapasama sa ating Panginoon. Amen? Pang-pito po. Tayo ay magiging epektibo kung tayo ay nasa Panginoon. Totoo po yan. Di ba? Mas epektibo ka kung nasa piling ka ng Diyos. Di ba? Kapag nasa piling ka ng Diyos, yung mga bagay na hindi mo kaya, makakaya mo. Di ba? Yung magsalita lang ganito. Hindi ko talaga to kaya. Ulitin ko po, ni sa hinagap ng aking isipan, ayoko magpastor. Pero praise the Lord, kapatid. Di ba? Dahil nasa piling ka ng Diyos, magiging epektibo ka. At palagi kong panalangin, Lord, pinapangako ko na hindi ako ang matataas, kundi ikaw lang. Yun po yung pangako ko sa Diyos. Gusto ng Diyos, epektibo ka. Sabi mo din sa katabi mo, gusto kasi ng Diyos, epektibo ka. Pagka-Kristiyanong hindi epektibo, wala. Ano mangyari? Tagal mo ng Kristiyano, upo-upo pa din. Ang sakit pa rin yan, di ba? Pero totoo. Pag matagal ka ng Kristiyano, hindi ka pa rin natututo. Ewan ko na. Si Lord na bahala sa'yo. Pero ang gusto talaga ng Diyos, matuto tayo. Meron ba namang guro na ayaw niyang matuto yung kanyang mag-aaral? Wala. Ano pa nga yung guro pagka walang natutunan yung kanyang mag-aaral Ganon din ang Diyos. Kapag nasa piling ka ng Diyos, gusto niya matuto ka. Di ba? Gusto niya yung mga pinagdaanan mong problema at pagsubok, ayaw mo na uling madaanan yan, ayaw niya uling. Kailangan natuto ka dyan. Di ba? Meron tayong kapatid, di ba ang tinuturo, ang buhay ay hindi parang gulong. Di ba? Dati ang paniniwala natin, ang buhay ay parang gulong na paikot-ikot lang.
Kilala po natin yung kay kapatid na natin yan. Ang buhay dapat pala daw, spiral. Kailangan, habang umiikot ang buhay mo, natututo ka, pangat ka ng pangat, pangat ka ng pangat. Ganun po dapat ang buhay. Amen? Huwag tayong manatili sa gulong. Gulong ng palad, di ba? Yung kantang gulong ng palad. Dapat po ang buhay, habang may pagsubok, natututo ka ng natututo. Amen? Palakpan po natin ating Panginoon. Gusto ng Diyos, epektibo ka. John 15, 4-6. Lapit na po tayo. Manatili kayo sa akin at mananatili din ako sa inyo. Ang sikreto, manatili ka sa Diyos, siya din mananatili sa atin. Uli po natin. Hindi magbubunga ang isang hindi nanatili sa puno. Totoo po yun. Ba? Kapag ang puno, ito ang sanga, syempre, yung benepisyo ng puno, natanggap ng sanga. Sino bang namumunga? Yung puno yung sanga. Siyempre yung sanga. At dapat namumunga ka. Sabi mo sa katabi mo, dapat namumunga ka kasi. Amen? Tanungin po natin sa sarili natin kung talaga bang namumunga tayo. Diba? Kasi po yun ang gusto ng Diyos eh. Sabi natin, Kristiyano tayo. Diba? Sabi natin, born again tayo. Dapat mamunga tayo. Amen? Sa gawa. Tuloy po natin. Gayon din naman, hindi kayo mamumunga kung hindi kayo mananatili sa atin. Ang sikreto para mamunga ka, manatili ka sa puno. Dahil kung hindi ka mananatili sa puno, kapatid, walang bunga, malalanta. At pag nalanta, sabi sa Biblia, susunugin. Tuloy po natin. Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nanatili sa akin at ako'y sa kanya. At siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung hiwalay kayo sa akin. Wala daw po tayong magagawa kung hiwalay tayo sa Diyos. Anong kailangan natin? Kailangan natin lumapit sa Kanya kasi nga wala tayong magagawa kung hiwalay tayo sa Kanya. Sa makatuwid, kailangan nating lumapit sa ating Panginoon. Itong January, ulitin ko, tapos na po ang intimacy. Tapos na ba talaga? Hindi. Dapat habang tumatagal, tinuruan tayo ng January kung paanong maging malalim. Yung 2021, di ba? Kung ang oras mo, binibigay mo sa Panginoon, konti lang, doblehin mo. Bakit? Mas maraming challenges ngayon. Naniwala ba kayo doon? Mas maraming pagsubok ngayon. Kaya pinauna ng Diyos, ako, ganito yung naiisip ko eh, pinauna ng Diyos sa January na maging malapit ka sa Diyos. Maraming darating na problema at pagsubok sa buhay mo. At ma-overcome mo yan, mapagtatagumpayan mo yan kung malapit ka sa Diyos. Dahil ang Diyos ang lalaban sa iyo. Amen? Hindi ka magugulumihanan. 6 po. Ang hindi nanatili sa akin ay matutuyo at itatapon gaya ng sanga. At ganoon mga sanga ay itatapon, ihagis sa apoy at susunugin. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, yan yung mga bagay na kung bakit gusto tayo ng Diyos maging malapit sa Kanya. Kasi ulitin ko, kapatid, marami pang darating na pagsubok sa buhay. Amen? Sa kunting pagsubok, at tao kasi tayo. Si Jesus nga, nagkatawang tao, tinukso eh. Di ba? Paano napagtagumpayan ni Kristo? Bagamat Diyos siya, ang pinambabato niya pa rin, salita ng Diyos. Sa makatuwid, kailangan natin magbasa ng salita ng Diyos. Kailangan natin mag-aral ng salita ng Diyos. Kailangan natin magkinig ng salita ng Diyos. Sabi sa Bible, faith comes from hearing and hearing the word of God. Ang pananampalataya ay dumadating sa bunga ng pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Kung gusto mong maraming pananampalataya, makinig ka ng salita ng Diyos. Huwag mo pakinggan minsan yung balita. Sa Facebook. At ito pa. Ano pang nakakapaghiwalay sa tao, sa pagiging malapit niya? Sino dito wala cellphone? Lahat tayo may cellphone. Si Ate Lori wala cellphone, te? Lahat tayo may cellphone. Di ba? At sa cellphone na yan, tingnan nyo. Itong minsan ang umaagaw ng relasyon natin sa Diyos. Totoo hindi? Totoo. Diba? Ang cellphone, tinataas. Paano tinataas? Selfie, pak. Ang dami mo kinukuha ang anggulo. Pero sa pagtaas ng kamay sa Diyos, hindi mo magawa. Yung cellphone, gaganyan, titiktok, sasayaw. Si Lord, di mo masayawan. Tama? Tama. Ito, ang minsan nagiging dahilan para malayo tayo sa Diyos. Cellphone, maganda.
Pero kung itong maghihiwalay sa'yo, Diyos, hindi na maganda yan. Tama? Minsan sa cellphone, gusto mo palaging doon ka lagi nakabantay. Baka may nag-text Si Lord, hindi mo minsan mabantayan. Di ba? Hirap na hirap kang marinig ng salita ng Diyos. Kasi di ka nagbabasa. Sa cellphone, laging nasa bulsa. Laging hawak-hawak. Si Bible, sa bahay lang. Minsan, may cellphone pa nga, may Bible pa nga dito sa cellphone, hindi naman binabasa. Kunwari, nagbabasa sa dyan. Minsan, dyan nakaupo. Kunyari, may binabasa, yung pala, may kinitat. May tinitext. Totoo? Real talk. Totoo po. Diba? Sabi sa Bible, ang katotohanan ay masakit. Pero pag tinanggap mo ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Amen? Habang sinusulat ko nga po itong ganito sa cellphone. Ito po yung turo ni May doon sa Sagana. Ang cellphone, ang minsan nakakapaghiwalay sa pagkikipagrelasyon natin sa Diyos. Amen? Si cellphone, sinasayawan. Si cellphone, tinataas. Di ba? Totoo, di ba? Minsan nakikita mo, cellphone, palagi kang nakabantay. Kuha kami nag-text, baka kami nag-chat. Parang na-itsipwera si Lord. Amen? At simula nun, medyo naglaylo-laylo ko sa cellphone. Totoo po kasi, di ba? Kailangan maging bukas lang yung ating kaisipan sa mga bagay na ipinapaalala sa atin ng Diyos. Amen? Dahil kung hindi mo gagampanan, pinaalala na sa Diyos, ano mangyayari? Di ba? Magiging bansot ang ating pananampalataya. Parang bonsai, ang ganda nga, bansot naman. Ayaw ng Diyos na maganda ka lang. Gusto ng Diyos, maganda ka na, epektibo ka pa. Amen? Sabi mo sa katabi, maging epektibo ka. Walakpahan po natin ng Diyos. Amen. Dito na po tayo sa conclusion. Ang conclusion po natin, gusto niya makapiling tayo sa takdang panahon. Walang ibang hangad ang Diyos kundi makapiling niya ang kanyang nilikha. Walang gustong hangad ang Diyos kundi makapiling ka. Di ba? Kaya lang, nandito pa nga tayo sa mundo. Kung saan gusto ng Diyos, habang nasa mundo ka, malalim ang relasyon mo sa Kanya para hindi ka mandaya. Di ba? Kung tayo ay magtatagumpay, di ba? Paano ka makakapiling ng Diyos kung hindi ka naman magtatagumpay? Gusto ng Diyos maging matagumpay ka. Hindi lang sa larangan ng pinansyal. Kasi dito sa mundo, pag sinabing tagumpay, marami kang pera, marami kang kayamanan, marami kang lupa, marami kang bahay. Yun yung paningin ng maraming tao sa pagiging matagumpay. Yeah? Pero ang tunay na matagumpay sa paningin ng Diyos, alam mo, naligtas ka. Yun yung tunay na tagumpay. Bakit? Iwan naman kasi talaga ng tao yung yaman kanya pinundar. Sino makikinabang? Yung malas na buhay. Kaya ang gusto ng Diyos, mabali yung mindset natin sa pagpapala. Ang pagpapala kasi pag sinabi sa mundo, marami ka pera. Marami ka yaman, marami ka kotse, marami ka bahay. Di ba? Pero ang totoo, isang araw, pwede mawala. Pinatunayan sa Bible. Si Job, maraming kayamanan. Nawala isang araw, pwede mawala. Pag nagkasakit ka, pag naoperan ka, bayad ka, pera. Kaya ang tunay na yaman, alam mo, ligtas ka, malakas ka, di ba? Alam mo, nasa piling ka ng Diyos. Amen? Last verse po. Santiago 1:12. Mapalad ang taong nanatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok. Sapagkat matapos siyang subukin, itatanggap siya ng putong. Di ba? Gantimpala ng buhay na pinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Sino daw ang mapalad? Yung marami bang pera? Yung marami bang yaman? Yung ba yung mapalad? Hindi. Ang tunay na mapalad, yung nagtatagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Ikaw po at ako yun na magtatagumpay. At paano ka magtatagumpay? Kailangan mo ng malalim na relasyon sa Diyos. Amen? Dahil kung wala kang malalim na relasyon sa Diyos, pag dumating ang bagyo, di ba? Sabi sa Biblia, may dalawang nagtayo ng bahay sa buhanginan at sa bato. Kung ang pananampalataya mo ay nakatanim sa buhanginan, dumating ang bagyo, sira ang pananampalataya mo. Ayaw mo na magsimba. Bakit? Gamitin lang si brother, di ba? Ayaw mo na makita si brother. Ayaw mo na makausap. Pero ang taong, ang pananampalataya ay natanim sa mabato na walang iba kundi sa ating Panginoong Jesucristo. Ano mang problema at pagsubok, we can do all things through Christ, di ba? Strengthening us. Magagawa natin ang lahat ng bagay dahil sa tulong ni Kristo na siyang nagpapalakas sa atin. Amen? Kaya nga sabi diyan, ang magtatagumpay, di ba, igagantimpalaan. Gantimpala buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Kanino ka ibig? Sa Diyos. Huwag kang umibig sa mundo. Dahil ang mundo, kapahamakan ang ibibigay sa iyo, sa atin. Amen? At baliin po natin yung mindset na palagi nilang mundo yung binibigyan mo. Igugunawin ng Diyos yan. Mauubos talaga yan. Di ba? Mawawala talaga yan.
ang dikitan natin, yung hindi lumilipas, yung hindi kumukupas. Sino yon? Si Jesus yon. Amen? Si Kristo yon. Amen? Si Jesus po ang lahat-lahat sa ating buhay. Amen? Palakpakan po natin ating Panginoon. Tayo po'y tumayo. At tayo po'y manalangin. Amen. Yes, Lord. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa kabutihan mo sa aming buhay, O God. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat, O God, sapagkat ang aming buhay ito, Panginoon, ay walang magagawa kung hindi kami nakadikit sa iyo, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa oras na ito, O God, sa aking mga kapatid na nakinig na iyong salita. Pagpalain mo po sila, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, maging malapit ka pa sa amin, sa Espiritu at katotohanan at Biblia kapamaraanan lamang. Lord, inaamin namin, O God, na kung wala ka, ay wala po kaming magagawa. Lord, ikaw ang aming buhay, Panginoon. Ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming pundasyon ng pananampalataya, Panginoon. Na malibang wala kami sa iyo, Panginoon, ay kami wala. Lord, salamat, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na ang aming mga mahal sa buhay ay may pagsabihan pa namin, Panginoon, kung paano ang buhay ay matiyak at magkaroon ng katiyakan. Lord, salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi nagsasawa sa pagpapaalala sa amin sa mga bagay kung paano kami mamuhay ng tama. Salamat, Panginoon, sa mga kabutihan mo, Panginoon. Natunay nga, O Diyos, na kami samahan mo, ng iyong mga anghel ay palagi mo sa aming ipasama na siyang mag-iingat sa amin. Tunay nga, O Diyos, na sa iyo namin inilagak ang aming pananampalataya, ang aming pagtitiwala, pagharian mo ang aming isip at puso, Panginoon. Ano bang aming hahawakan, tatapakan, iisipin lahat ng aming gagawin, ikaw lamang ang siyang maparangalan, maitas, madakila, Panginoon. Lord, salamat, salamat. Kulang ang mga magandang salita, Panginoon, upang ihayag ka sa aming mga buhay. Lord, dalangin ko sa aking mga kapatid na nakinig. Lord, dalangin ko ang iyong mga salita ay natinim sa pinakamatabang parte ng kanilang mga puso, Panginoon. Lord, ikaw po, Panginoon, ang siyang kumatagpo sa lahat ng pangangailangan ng aking mga kapatid. Lord, kung sila man, Panginoon, may mga problema at pagsubok, kung meron man silang mga karamdaman, Lord, iparanas mo sa kanilang iyong kapangyarihan na sa iyong latay ay lahat ng karamdaman ay gumaling na in Jesus' name. Lord, salamat, salamat, O God, sa iyo namin tinitiwala at nililagak ang aming pananampalataya. At muli, inaamin namin na kung wala ka, wala kaming magagawa, Panginoon. Salamat, Lord. Salamat at sa mga darating pang araw, Panginoon, at sa maghapon pang aming gagawin, ikaw lamang, O God, ang siyang aming paglalaanan ng tiwala, Lord. Salamat, salamat. Pinupuri ka namin, dinadakila ka namin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Palakpan po natin ating Panginoon. So lahat po tayo ay napagpala. Ayan. So ngayon, sabi po sa Leviticus 27:30, a tithe of everything from the land, whether grain from the soil or fruit from the trees, belongs to the Lord. So nung unang panahon po sa Old Testament, ang Israelites po ay namumuhay sa batas, no? So even sa pagtatithe, yun po ay isa sa mga naisulat na kung saan the tenth belongs to the Lord. Everything that they have, no, lahat ng kanilang mga inaani, lahat ng kanilang herds na napoproduce during that time. Sa kapanahunan po natin ngayon, sa kapanahunan po ni Jesus, so, sabi po dito, yes, sabi nga po sa Leviticus 27:13, everything belongs to the Lord. Totoo naman po yun. Lahat po ng meron tayo sa ngayon, yun po ay dapat na i-acknowledge natin na nanggaling sa ating Panginoon. Now, in our New Testament, si Lord po, si Jesus, ay hindi lang po siya, nung nakita niya po yung mga Pharisees, sabi niya, you hypocrites, you just follow the law. Pero hindi nyo talaga tinitingnan yung justice, yung batas na kung saan ano ba ang dapat na meron ang isang tao na nagbibigay.
Sabi po dito, one must give generously. Kung si Apostle Paul nga po, sabi niya doon, nung siya ay nasa, sabi niya po doon sa 2 Corinthians 8:3, for I testify that they gave as much as they were able and even beyond their ability. So yung mga taga-Korinto po, during the time ni Apostle Paul, saan man po pumunta si Apostle Paul dahil siya po ay nagmi-ministry, pumupunta po siya sa iba-ibang lugar. Yung pong kanyang church sa Corinthians ay nagpapadala pa rin sa kanya, sumusuporta sa kanya. Tayo po dito ay, may mga pastor po tayo, may ministries po tayo sa iba-ibang lugar. At alam po natin na kailangan po natin ang financial sa pagsuporta at para po ang mga ministries na nabuksan natin ay magdire-diretso po. So, we need everybody's support para po ang mga pastors natin, mga workers natin na naandon ay patuloy po nating suportahang maglingkod. Isa po yun sa support na kailangan ng ating mga pastors na nasa malalayong lugar, ano po. So, sabi po, pangalawa, give consistently. Hindi yung parang, sige ngayon kasi natutuwa ako ngayon lang. Pero ang sabi nga po, give consistently on a regular basis. As we earn, as the Lord bless us, as the Lord bless our hands, no? Kung paano tayo kumikita on a weekly, daily basis. Kung tayo po ay sumisweldo isang buwan or kinsenas katapusan, i-set aside po natin what belongs to the Lord. Give consistently. So, kung meron po tayong anyway, ang church po ay open sa iba't ibang mode of receiving our tithes and offering dahil hindi po lahat ay nakakapunta for the face-to-face. Marami pong channels. Sabi nga po, pag gusto ay may paraan. Meron po tayong, modern na po tayo ngayon. Meron na tayong GCash, meron na tayong BTO bank transfers, iba-iba pong mode of, way of giving back to the Lord kasi nasa modern times na tayo. So kung nais niyo pong tumulong, the details which you can give, hindi lang po through envelope, na kailangan pumunta po tayo sa church kung hindi po tayo able sa ngayon dahil nga po sa mga restrictions na nangyayari sa atin. We can give our support to the church through other means. Makipag-coordinate lamang po tayo sa ating church ministry heads, at mapaparating po yung inyong mga tulong. At sabi nga po, pangatlo, give joyfully. Sa panahon nga po ni Jesus, nakita niya nung siya po ay naiiyak nung nakita niya ang mga Pharisees na yon ay hindi bukal sa puso ang pagbibigay. Giving is a matter of a heart. Sabi nga po kanina, ang topic natin is about intimacy. It's about heart to heart with God. So how can you give kung hindi mo naintindihan ang nais ng Panginoon sa iyo? Kung ang puso ng Diyos ay hindi mo nare-reach out. Give joyfully. Kung sa bawat pagkuha natin ng monetary value na ibibigay natin sa ating wallet, tayo ay masigla, tayo ay natutuwa. Sabi ko nga parang pag tayo, di ba, dadalo, pupunta tayo sa isang special na okasyon, tayo ay may daladalang handog. Gawin natin special na okasyon ang tuwing maghahandog tayo sa ating Panginoon upang ang ating mga handog na ito, ang ating mga tithes and offering ay magsilbing masamyong amoy sa kanyang harapan, pleasing unto Him. Because the Lord looks into our heart. Let us be a joyful giver. Lahat po tayo ay, magbigay ayon sa nararamdaman ng ating puso na masaya tayo nagbibigay sa ating Panginoon. Dahil He pleases also kung nakikita niya na ang ating mga puso ay masaya sa paghahandog. Sige po, tayo po ay manalangin. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa oras na ito kung saan, Panginoon,
This is an opportunity for us to be blessed by blessing you, O God, by worshiping you, by giving our tithes and offering, Lord God. Lord, ibinabalik namin ang para sa inyo. Thank you, Lord, for reminding us to give generously, to give consistently, and to give with a joyful heart, O God. Lord, nagagalak po ang aming mga puso na ibalik sa inyo ang nararapat para sa inyo. Maraming salamat, Panginoon, for this tithes and offering, Panginoon, na ibinibigay namin, Panginoon. Because this is a sign, O God. It is a symbol that truly, Lord, kailanman, even sa financials, Panginoon, hindi nyo kami pagkukulangin. Thank you, O God. You'll never leave us, O God. In everything, O God. You are our great supplier. You are the source of everything, Panginoon. Even, Lord, mga lakas namin sa itong mga magagandang pangangatawan namin, Panginoon, itong healthy body na meron kami, kung saan nagagamit namin sa araw-araw upang kami kumita ng pera, Panginoon. Thank you for this life, O God. Thank you for this gift that you had given us, O Lord. Hindi niyo po hahayaan na kung ng aming mga kinikita, sabi nga po sa Malakay 3:10, you will not let the devourer, O God, Lord, eat the fruit, Lord God, na kung saan ang mga kinikita ay parang pupunta sa isang butas na buslo, Panginoon. You'll never do that, O God, because you are a God, O Lord, that will protect everything that we earn, Panginoon. Yes, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for this opportunity once again, Lord God, to bless you, to glorify your name, to worship you, O God, through our tithes and offering. Amen, amen, O God. Maraming salamat, O Lord. Dalangin po namin, Panginoon, magamit po ito, Lord God, sa inyong gawain, Panginoon, ang mga malilikom namin, O God. Lord, let thy wisdom, O God, let thy wisdom, the knowledge, O God, be upon, Lord, doon sa mga naghahandle ng aming finances, O God. Provide them the wisdom, O Lord, kung paano po namin ito i-handle, O God, at i-distribute, Panginoon, ng maayos, Lord God, accordingly sa pangangailangan ng yung mga manggagawa, O God. Maraming salamat, O Lord, for you are our great provider. Hindi mo po pagkukulangin, Lord, ang aming mga church workers, O God. And even, Lord, sa mga pangangailangan, Lord, administratively ng church, everything that we need, Lord, you will provide this, O God, because kayo po ang magbibigay, Panginoon, ng mga tao na handang sumuporta sa aming bahay-sambahan. Maraming salamat, Panginoon. We give you back all the praises, the glory, the adoration, and the thanksgiving that only belongs unto your name. Amen, amen, O God. In my life, you heard me say I love you. How do I show you it's true? Hear my heart, it longs for more of you. I've fallen deeply in love with you. You have stolen my heart. I'm captivated by you. Never will you and die apart. I've fallen deeply in love with you. You and I together forever.
Nothing can stand in the way. My love for you grows stronger each new day. I've fallen deeply in love with you. You have stolen my heart. I'm captivated by you. Never will you and I apart. I've fallen deeply in love with you. You have stolen my heart. I'm captivated by you. Never will you and I apart. I've fallen deeply in love with you. Jesus, you've stolen my heart. I'm captivated by you. Never will you and I apart. I've fallen deeply in love with you. Deeply in love. Deeply in love with you. Amen. Praise the Lord. Ito po ang nais ng ating Panginoon, talagang deeply maging in love tayo sa Kanya. Sapagkat katulad po ng vision ng church na ito, ay naroon po na hindi isang malaking church, kundi ang sabi nga, a faithful church motivated to live victoriously, no? Bilang liwanag sa mundong ito, at ito'y mangyayari lamang through our first love to our Lord Jesus Christ. Kaya napakahalaga talaga na yung pag-ibig natin sa ating Panginoon, yung pagiging karoon ng intimate relationship sa Kanya ay lumalim para tayo po ay maging isang faithful church. Kasi ang church po hindi building, hindi samahan. Ang bawat isa po sa atin ay church ng ating Panginoon. Amen? Kaya purihin po ang Diyos. Sa announcement po, sabi nga po ay patuloy po tayo na magkaroon ng desire na lumalim sa ating pakikipag-ugnayan sa Panginoon through our daily devotion na may pinamagatang tinig ng pag-asa dahil talagang ang salita lamang ng Diyos ang ating pag-asa. Ito ay MWF sa ganap na 9:00 ng umaga. Sa ano po yan, no? Sa ano ba yun? Yung sa ano natin sa Facebook. Doon po tayo na makakapakinig nito. At praise the Lord sapagkat dito po sa morning devotion, halos lahat po ng ating mga pastor, yung mga pastor natin sa Mindoro, sa Alaminos, yung maging mga nandito, ay nagiging bahagi po dito po sa morning devotion. Kaya hindi tayo mananawa, no, na isa lamang ang nagsasalita, kundi ang lahat ay naroon po nagagamit sa pamagitan ng morning devotion. At gayon din po, tuwing gabi naman ng MWF ay yung ating Thanksgiving worship, midweek service at soaking. Kaya ito po ay naroon din po na isang paraan na patuloy na sabi nga po ay lumalim ang ating pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon na kahit tayo nasa ating mga tahanan lamang, no? Kaya praise God, walang magiging dahilan. Wala tayong pwedeng idahilan sa ating Panginoon na hindi natin alam. Sapagkat lahat ng paraan po ay pwede nating gamitin para tayo ay lumalim sa pakikipag-ugnayan sa Kanya.
At gayon din po, no, sa mga yung testimony, sa mga nagnanais magbahagi ng kanilang testimony, maaari niyong i-contact si Pastora Shekinah para sa Facebook po, no, para maiparating po natin sa napakaraming tao na ang ating Diyos na pinagkatiwalaan, ang ating Diyos na habi nga pinaglilingkuran ay buhay, makapangyarihan at gumagawa ng himala sa bawat isa sa atin. Amen? No, kaya tayo po ay naroon na magbigay ng ating mga testimony sapagkat isang paraan din po ito para mapakita natin na ang kaaway ay talunan sa ating mga buhay. Dahil ang Diyos ay gumagawa, nagbibigay sa atin ng katagumpayan. Amen? At patuloy din na inaanyayahan ng bawat isa sa ating mga online prayer gatherings. No? Ito yung ating mga Dawn Watch na sabi nga po, sa paggising pa lang natin sa umaga, naroon na tayo ay magsama-sama na manalangin. Ang mga tatay po, dahil sila yung ama ng tahanan, sila yung dapat nangunguna. Kaya 4:00 pa lamang ay naroon na sabi nga ay nagsasama-sama para manalangin. Kaya patuloy po namin inaanyayahan ang mga tatay. Tumayo tayo. No? Tumayo ang mga tatay bilang sabi nga talagang pinuno o namumuno higit sa lahat sa panalangin, no? Kaya every Monday to Saturday yon, 4:00 a.m. Ang Diyos po ang magbibigay sa atin ng kalakasan. At tandaan natin, kapag po nandun yung desire natin, no? Ang Diyos po ay naroon na siya ang gigising sa atin. Kaya wala pa rin tayong pwedeng ipagmalaki. Na sinasabi natin na tayo yung nagsasakripisyo. Hindi po. Sapagkat siya ang nagbibigay ng tunay na sarap ng pagtulog. Kapag desire natin na maging bahagi, gigisingin ka ng ating Panginoon full of energy, no? Full of energy. Kaya hindi ka aantukin. At gayon din ang mga nanay, every Monday to Saturday, 5 a.m. naman ang mga nanay. At praise the Lord, meron nga po tayong 3 grupo na pwedeng, dahil yung iba, sinasabi nila na hindi ko kaya na araw-araw dahil meron akong obligasyon sa pamilya. Tayo po ay may 3 grupo, no? Isang Monday and Wednesday, isang Tuesday and Friday, Thursday, Tuesday, Wednesday and Friday, no? Yon. Kaya pwede po kayo mag-join kahit saan. At ang mga pastors po natin, walang sawa din po, no? Na nagsasama-sama. Mga pastor natin sa Mindoro, sa Alaminos, no? Sa pangunguna po ni Bishop, lagi pong mayroon ding Dawn Watch. Ito po ang itinuro ng Diyos. No? Ito pong Dawn Watch ay, habi nga po, instruction ng ating Panginoon noong pumasok ang pandemic na ito. No? Dahil noon po, ang idea lamang ng Dawn Watch ay pumupunta dito sa church at nananalangin. No? Pero ngayon po, mayroong katuruan na binigay ang Diyos sa atin na kahit tayo ay nasa ating mga tahanan, pwede tayong magsama-sama, no? Magkaisa yung mga puso natin. Nakakatuwa nga po dahil meron tayong kasama sa panalangin, nasa France, nasa Texas, no? Nasa iba't ibang lugar. Pero tandaan natin, our God is not limited by distance nor space, no? Kasi kung titingnan po natin, kapag sa France, ang 5:00 natin ay 11:00 ng gabi. Pag sa Texas naman, ang 5:00 natin ay 3:00 ng hapon, no? Kaya minsan nga po, ang batian namin, good morning, good afternoon, and good evening. Pero, praise the Lord, sa harap po ng Diyos, iisang oras na nagkakatipon-tipon, nagkakaisa sa Kanyang pangalan. At tandaan natin, where there are 2 or 3 gathered together in His name, there He is in the midst of them. Kaya sigurado po na ang bawat Dawn Watch na ginagawa natin, bagamat tayo magkakahiwalay, ang presensya ng Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Amen? At tandaan po natin na sabi nga, ang ka-date natin dito ay ang ating Panginoon. Kaya pag sinabi natin 5:00, dapat po 5:00. Bakit? Dahil ang ating Diyos ay on time. Amen? No? Minsan po kasi yung iba para naghihintayan. Tandaan natin, ang unang naghihintay sa atin sa Dawn Watch ay ang ating Panginoon. Praise God. Kaya, ano pa?
Yan. Yan, praise the Lord. Meron po tayong JB, Leaders and Workers Feeding every Tuesday. No, every Tuesday po through Zoom. Ito sa pangunguna po ni Bishop Leo, no, na naroon po na ang bawat isa, mga manggagawa sa Mindoro, no, sa Alaminos, maging dito po ay nagkakaisa tuwing 8:00 ng gabi, every Tuesday through Zoom. Minsan po, 35 ang naroon na nagtitipon-tipon, na sabi nga, naka-join sa Zoom. Pero hindi lamang po 35 kasi yung iba magkasama na sa isang Zoom. Kaya halos umaabot po tayo ng mahigit 40, no? Lalo na yung isang Zoom na halos lahat sila ay naroon na nakikinig. Kaya napakaganda po nito, no? Nasa pamagitan ng training na ito o feeding na ito ay lalo tayong pinagbubuklod ng ating Panginoon, no? Praise the Lord. At yan, discipleship training. Amen. Dahil alam niyo po ba na ang taong ito ng 2022, bagamat katulad nga po ng sinabi ni Pastor Joseph, sa ating narinig, maraming pagsubok ang naroon nakakaharapin tayo. Kaya ang nais ng Panginoon talaga maging mainit ang intimate relationship natin sa Kanya, no? At ito pong 2022, ito rin po ang time ng expansion from left to right. Yung mga pagsubok po na atin pong kakatagpuin o mararanasan ang magiging daan para lalo pang mag-expand, lalo pang lumawak ang kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng bawat isa sa atin. Ito po yung tema na inilagay ng Diyos sa puso ni Bishop sa taong ito ng 2022, expansion. Kaya kapag po malalim ang relasyon natin sa ating Panginoon, hindi tayo matatakot, no? Hindi tayo matatakot na humayo, hindi tayo matatakot na lalo pang ipalaganap sa ating paligid, sa buong Pilipinas, maging sa ibang bansa, ang kapangyarihan at kadakilaan ng ating Panginoon. Kaya tayo po ngayon ay dumarakos ating discipleship training, no? At praise the Lord, ang ating pong discipleship training ay sa lahat ng ages. Hinati-hati po ito. Kids, youth, young adult, no? Adult women, adult men, and senior adult. Ang kids po, sila ay nagkikita-kita sa pangunguna po ni Sister Clyde. Ito ay ages 3 to 12, tuwing linggo ng 6:00 ng gabi. Sa youth naman po, pinangunguna ni Sister Nilin, ages 13 to 21, Sabado naman, Saturday, 3 p.m. Ang young adult naman ay sa pamamagitan ni Brother Shelem at ni Sister Iyay, ages 22 to 30, Thursday, 7 p.m. Ang adult women na pinangungunahan ni Sister Arlene, ages 31 to 50, Thursday, 8 p.m. Adult men, pinangungunahan ni Brother Rio, ages 31 to 50, Sundays, 7 p.m. At ang senior adult naman po, pinangungunahan ko po, ito po ay ages 51 and above, Thursday, 8 p.m. Kaya sa ating pong discipleship training, lahat po ay kasama. Amen? No? Wala pong naroon na hindi gagamitin ng Panginoon. Lahat tayo gagamitin ng ating Panginoon. Amen? Sino po yung gusto magpagamit sa Panginoon? Amen. No? Isa pong excitement na sa taong ito ay magagamit ang bawat isa sa atin. Kaya lagi po tayong dumalo sa ating discipleship training kung saan tayo kabilang. No po? At gayon din, ano pang ating announcement? Yan. Yung ating social media account, Jesus Be Lifted Up Church, tsaka JBLU Church sa YouTube naman, no? I-like, anong gagawin ba doon? Subscribe, share, and anong gagawin? Click the notification. Yan, no? Pasensya na. Minsan kasi pag yung may time na may nakalagay na subscribe, pag nag-subscribe ako, may lumalabas na kailangan pa yung mga hindi ko na tinutuloy.
Baka mamaya kung ano pa yung mapindot-pindot ko, no? Pero magpaturo po tayo doon sa marurunong, no? At naroon na, kaya purihin pa ang Diyos. Meron pa tayong, wala na? Wala na tayong announcement? Wala na. Praise the Lord. Tumayo tayong lahat. Awitin natin yung awit na nagsasabing, ikaw ang aking buhay, ang pag-asang tunay. Sa piling mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Amen. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y pagpapalit. Ikaw ang aking buhay. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y pagpapalit. Sa huli pong pagkakataon, ikaw ang aking buhay. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay, at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y pagpapalit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y pagpapalit. Tayo po'y manalangin. O mahabaging Diyos, maraming pong salamat, Panginoon, sa araw na ito, Lord God. Nawa, Panginoon, ay naabot mo ang aming pagpupuri, ang aming pasasalamat, Panginoon, ang aming pagsamba sa araw na ito, Lord God. Magmula pa po kanina, Panginoon, sa aming praise and worship, Panginoon, sa aming opening prayer, Lord God. Gayon din sa nagbigay ng iyong salita, Panginoon, sa opening prayer, Lord God. Lord, pagpalain mo po ang lahat ng taong gumanap sa araw na ito, Panginoon. Gayon din, Lord God, sa mga taong tumugon ngayon na pumunta dito sa iyong bahay-sambahan, Lord God. Maging sa aming live streaming, Panginoon, na nakinig, Panginoon. Hanggang sa matapos ang aming service, Panginoon. Lord, patuloy po kaming humihingi sa iyo ng kahabagan, Lord God. Proteksyon, Panginoon. At pagpapala mo sa araw-araw ng aming buhay, Panginoon. Patuloy lamang po kaming bigyan, Panginoon, ng pagkakataon na mapaglingkuran ka, Lord God. At patuloy mo po kaming bigyan ng pagkakataon, Panginoon, na
na masaliksik ka namin, Panginoon, na patuloy ka pong magpahayag sa aming mga buhay, Panginoon. Patuloy mo po kaming gamitin, Panginoon, sa iyong kaluwalhatian, Lord God. Salamat po, Panginoon. Salamat sa araw ng aming buhay na ibinibigay mo sa bawat isa. Sa pagkakataon, Panginoon, na mabuhay na maayos, Panginoon, at sa pagkakataon na binibigay mo sa amin na makilala ka pa namin, Panginoon. Marami pong salamat, Lord God, sa araw na ito, Lord. Sa aming pag-uwi, Panginoon, kami iyong gabayan. Kung paano kami nakapunta rito ng maayos, Panginoon. Gayon din sa aming pag-uwi, Panginoon, kami iyong ingatan, Lord God. At sa mga susunod na araw pa ng aming mga buhay, Lord God, ikaw ang aming makapiling, Panginoon, at ikaw ang aming mapaglingkuran, Panginoon. At sa aming buhay, Panginoon, ikaw lamang po ang mapapurihan, ikaw lamang po ang mapasalamatan, Panginoon. At lagi ka namin itataas sa aming mga buhay, Lord God. Sa pangalan mo, Jesus, ikaw ang nag-iisang aming Diyos, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Sa pangalan mo, Jesus. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin anuman ang